Isa pa pong palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamalapas ng President. Ngunit bawal ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapas ng Jesus and double honor. Dubil ka lang po sa ating ginagalang malapastor Wildy Staradalmeda sa mga pag-aalala. Iniwang turo at ginagalang Assistant Pastor Linas and whole family of Almeda children at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved workers in Prescott at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved elders, sa lahat ng ating mga kapatiran datihan Mambaguan in Prescott at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapitbahay in Prescott na naabot o nakakarinig ng tinig ito. Magandang umaga na po sa mga oras itong maminamahal at maging sa lahat po ng ating nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi iba yung dagat Prescott na rin naabot maminamahal o nakakapakinig maminamahal ng ating live webcast in Prescott. Magandang oras po dyan at magandang umaga na po sa mga oras na tayo po maminahal muli na magsasagawa ng ating pananambahan in Prescott, ating general service, ating Sunday service in Prescott sa lugar na ito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, Prescott. Nangyari maminamahal, hiniling ko na po ating mga kapatiran na rin na nakabihis na. Tayo po ay dumako na sa ating kalagitnaan, Prescott, upang magkaisa na tayo nga magpuri sa ating pinakamalapay sa Prescott. At na rin maminamahal sa pagpapatuloy po maminamahal natin pong gawain, Prescott. Dito po magkabilig po kayo maminamahal ng mga pag-awitan ng mga masayang awitin at mga lumalay na awitin, Prescott. Na rin inimbita po natin ang matamis at mga presensya ng ating pinakamamalapay Jesus, Prescott. At na rin sa pagpapatuloy po natin pong gawain maminamahal, makapakinig din po kayo maminamahal ng papahayag ng mga buhay ng patotoo kung paano kumilos ang ating pinakamahal na Jesus sa ating mga buhay. Prescott, na dito maminamahal pinapahayag kung paano maminamahal na rin na pinagpala tayo, maminamahal ang ating pinakamahal na Jesus, na tayo maminamahal ay binago ang ating buhay, pinagaling sa lahat ng mga mabibigat ng mga karamdaman. Prescott, na rin pinagpala na ng pagpapalang spiritual, maminamahal, at ginagamit sa kanyang banalubasan. Na rin sa pagpatuloy po ng gawain, maminamahal, tayo po ay makapanig din po, maminamahal pagpaliwanag po, maminamahal pagbibigay, Prescott. Maminamahal na rin ang awitan din po ng mga different choir. Prescott, simula sa children's choir, adults choir, maminamahal, youth choir, hanggang finest choir na muli, nakakatagpuin po natin na madama ang matamis na presensya ng ating pinakamalapay na Jesus. At papatuloy po rin po sa mga gawain, maminamahal, na rin papaliwanag po sa pagbibigay. Ito'y susi ng pagpapala, maminamahal, nandoon, maminamahal, na ito'y maminamahal, Prescott, dito sinusubukan maminamahal kung gaano maminamahal ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay na Jesus. Kung na rin maminamahal na tayo higit pang pinagpapala ng mga material, lalo't higit ang pagpapalang spiritual. Prescott, handa sa pagpatuloy ng balanggawain, maminamahal ang huling yugtong balanggawain. Prescott, yung pangangaral ng balang salita na rito maminamahal, kung literally tayo kumakain, maminamahal ng mga, sabi nga maminamahal, Prescott, na mga nakabusog ng mga pagkain, maminamahal, at tayo lumalakas, maminamahal. Ano yan, nandun din po, maminamahal na kinakailangan ng ating, sabi nga ating spiritual na espeto, maminamahal kayo na kailangan din kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay Jesus upang maminamahal na sabi nga mapaglabanan po natin lahat ng gawa ng kaaway, lalo-lalo na pag tayo nandiyan na sa labas. Prescott, na wala na po tayo sa ating pananambahan, maminamahal, nandoon na maminamahal ang tukso ng gawa ng kaaway upang lahat niyan ay mapaglabanan natin. Prescott, kinakailangan tayo kumain din po ng pagpapalang spiritual na rin. Prescott, sa maminamahal, na rin maminamahal kung paano tayo pinaghingatan ng ating pinapres. Prescott, tayo na po yung magkaisa na sa mga oras na minamahal, na tayo maminamahal ay magpuri na, Prescott, upang sa lahat ng ating mga kapatiran, hallelujah, na rin naglalakbay, patukong sa ilang gawain, maminamahal, sila rin po ay pag-iingatan at pararatingin na malhati ng ating pinakamamalapay. Prescott, sa mga oras na minamahal, hiniling ko bawat isa na narito naman yun sa balang harapan. Prescott, tayo na po ay magkaisa na manalangin na, maminamahal, itaas po nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Prescott, magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang mapagpala ng Ama Diyos, magpasalat kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, na rin, hallelujah. Sinamahan mo kami, hallelujah, pinarating, na rin, numalhati sa bilgawain. Salamat po, pinakamamalapay Jesus, sa laging pag-iingat mo. Bagamat napakainit na panahon, na rin ang laging paggabay, patnubay sa bawat isa sa amin, hallelujah. Maraming salamat, pinakamamalapay. Ngunit mga lahat, narito kami, hallelujah, sa banal harapan, na rin, nakatipon-tipon, na nagkakaisa sa mga oras na huli, na napapumbaba, kami ng habag, kapatawaran sa pagkukulang, pagkakaroon
pagkakamali, sa lahat ng mga nagawang hindi kaaya-aya sa banal harapan. Malapay sa halilia, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, halilia. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinadalain ko po sa pangkalahatang panalangin po na aming ginagalang Malapastor Will Distrad Almeida Impresca na pong hinihiling dalingasan ng bawat yung itong balgawain halil sa iyong pag-uumpisa, sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madjupol, solemn song na rin halil busong po ay yung pinakamatamis ang balang presensya sa aming kalagitnaan. Halil do'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, pinakamamalapay sa halilia. At na rin halilia sa malapay sa halilang isang limbo mo, halilia lahat ang pagpag-awitan, halilia. Na mag-aalay ng mga halilang kanilang mga buhay na patotoo, aming mga kapatiran, halilia. Na rin halilia sa mga mo, malapay ko po magbigay ang kanilang ipapatotoo kung paano kumilos sa kanilang buhay. Nareren binago ang kanilang mga buhay, pinagaling sa lahat ng mga iba't ibang mga karamdaman. Malapay Jesus, nareren pinagpapalo mo na sa mga oras so kanilang ipapahayag. At sa awitin din po ng mga different choir, simula sa adult choir, children's choir, youth choir, sa finance choir, muli kang ibuhos yung matabi sa balang presensya, pinakamal sama mo kami sa iyong bawat pagpupuri, pinakamamalapay sa halilia. At sa pagpaliwanag din po sa pagbibigay, nareren halilia, nareren halilia po malapay sa lahat po ng mga kapatiran, nareren hindi pa po nakakaunawa sa bagay na ito. Ipaunawan mo po pang masunod po nila, lalo silang pagpalain, higit ang pagpapalang spiritual, malapit sa lalo higit ang huli, ito ang mga ngaral ng salita, haliluya, ikaw po maglangis, malapit sa ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan, haliluya, sa hapong ito na rin, haliluya, bilang silbing pagkakatatag ng aming aming mga malapit sa haliluya, pagpapalang spiritual, malapit sa halilia, at kung paano mo kami iningatan pinarating na malhati sa balgawain. Ganun din po sa ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, halilia na rin nagsagawa, nagdatawa sa malapit sa halilia ng balgawain, malapit sa halilia. Pakaingatan po ang iyong mga anak naman naglalakbay patungo sa balgawain, pakaingatan parating na malhati, malapit sa halilia, sama-sapo sinasaway lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa mga pagdulo ng mga kapatiran, halilia, mga balakid, halilia, mga hadlang, malapit sa gawa ng kaaway. Sa una't pangkalatan ng may ganalapas sa labay niyo, kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo po maminamahal ay magawitan ng mga masayang awit. Bakit yung magawitan ng mga masayang awitin, praise God? Tayo po maminamahal ay umawit muna ng isang malumalay na awitin sa ating pinakamamalapay sa hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Kailan ba ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niyang banal, kailan itatanya kung wala nagpagkataon at huli na ang lahat. Kailan pa ibibigay ang buhay mo at lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala nang pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw lumipas na, makuha mo ba kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kung kailan pa? Kailan pa bibigay ang buhay mo at lakas
sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas. Ang pangalan niya banal, kailan itatangya. At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya banal, kailan itatangya. At kung wala ng pagkakataon, at huli na ang lahat, at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung hindi ngayon, kailan pa? I live for the street and sun, day after day. Live for the streets and come one day. That sweet Holy Spirit, well, I will be. I live for the streets and sun, day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. My lips shall praise thee, that's where I'm blessed thee. The loving guidance is better than love. I lift my hands up unto thy name. Lift my hands up, yes Lord, unto thy name. My lips shall praise
praise thee. Dance will I bless thee. Lift my hands up to thy name. I live for those Jesus, they are fruit. I live for those Jesus who come one man. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for those Jesus, they are fruit. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sickle bounty, everywhere is I'll go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sickle bouncy, everywhere is I'll go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, I'll say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me song. The storm louder can stop over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Ay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ng kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya sa halik ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. O kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, nung puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal.
Laging magandang umaga kung si Kristo na kasama. Diyan ang tandaan ng karutuhan. Sa piling may walang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Lord, hallelujah. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may umaga man ay darating, nang dahil si Kristo kapiling. Siyang tanging daan ng kalutuhanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at magdiway naman, may umaga man ang darating, nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga o kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla is Lord, hallelujah, hallelujah. At ako'y maghahanda ng at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Doon ang isang umaga may liwanag ng buhay. Kung ngayon is Lord, hallelujah, hallelujah. Galing sa kaliliwan, gulong-gulong, hirap at magdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging kalutuhan, sa piling ay may walang buhay. Ang dugo punong-puno ng gulay. Ulap pala'y magdilim at magdiway-lumay, may magkamaling darating, nang dahil si Kristo piling. Siyang tanging daan ng kalutuhan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pala'y magdilim at pagdiway, may umagamang darating, si Kristo kapiling. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa gulat ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang kasalanan ko, ako'y lubos na iyong binago.
Ilaganti Panginoon Maglilingkod ng tapat sa'yo gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa nagtulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sa katulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong hinago. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my Lord, and see if there is something in ways and me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my God, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Over the world, that spirit is moving all over the world. That's the promise that would be, hallelujah, all over the world. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the waters over sea, right here in this place. That spirit is moving right here in this place. As the promise that would be, hallelujah, right here in this place. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, oh, deep down in my heart, that spirit is moving deep down in my heart. As the promise that would be, hallelujah, deep down in my heart. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, oh, all over the world, that spirit is moving all over the world. That's the promise that will be, hallelujah, all over the world. There's a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, that spirit is moving right here in this place. As the promise that would be, hallelujah, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord.
as the waters cover the sea. I do I surely know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. I do surely to know that I've been born again. I do surely to know Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play. This one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way, we just have to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the skies so blue, in all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. Jesus, huwag ka na naman ng bagong si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat hingay lagi ipapamahal sa iyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang islang himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. At ako sa musiya'y papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan nilaganap na sa aking paligid. Pangamba'y dumadami sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka nakamatakot kung ito may mangyayari. Ito ay handa lang ang kanyang magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinulaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong
Jesus, tagapagligtas ng haring buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan mo man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan mo man. Diyos purihin ka, Diyos purihin ka, Diyos na dakila, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas tayo'y niligtas, at tayo'y tinubos tayo'y tinubos, sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Lord, hallelujah, hallelujah. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po Diyos salamat po sa kabutihan mo. sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas Tayo'y niligtas, at tayo'y tinubos at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. He'll never be out from the miry clay. from the miry clay. He planted my feet Planted my feet on the highway, along the King's highway. and it's the reason why That's the reason why I sing and shout. I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the beat out, up, up, He'll let the beat out He lifted me up from the miry clay. from the miry clay. He planted my feet He planted my feet on the highway, along the King's highway. and it's the reason why That's the reason why I sing and shout. I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Let the beat out, up, up, pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Yes, Lord! Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marka, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu na may bagong buhay. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu na may kaligtasan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, is Lord, hallelujah, hallelujah, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Pagkanan, kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu na may kagalingan. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. O dapat ka puri mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang iyang dosiyo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may langing tapat. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang ising dahilan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking hawiin. Buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masika ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang tutuntunan. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Harapan-dapat kang purihin ka, O Diyos. Walang ising dahilan, pag-ibig mo yun.
para sa iyo ang aking awitin. Dahilan pasasalamat ang iyahandog. Dapat kang purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihalak. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagulatan. At ngayon ako'y nauumawi, umawi ng pasasalamat sa Diyos na tagapag. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dahilang pasasalamat ang iyahandog. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Karapat-dapat ka, purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig ko para sa iyo ang aking awitin. Dahilang pasasalamat ang iyahandog. Karapat-dapat ka, purihin, puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo para sa iyo ang aking awitin. Hindi dapat sasayang ang lahat ng nabago. At doon ay hirap luluhang papahirin ka ang luha sa ating mga mata. Kung kailan na mangyari at ako maging huli, kaya siya yun ang namin. At sa araw na yun, iyo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Mastan mo, naroon siya. Liwan ng iyan ng lahaw. Siya'y sisikat magpakailan. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Mastan mo, naroon siya. Liwan ng iyan ng lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kabagulan. At doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Kung kailan pitang mangyari at ako maging huli, kaya't siya yun ang dapihin. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling.
sa araw na iyon, hinang mo ang langit na kay ganda. Masdan mo darong siya, liwanag niya ng lahaw. Siya'y sisikat magpakailan sa araw na iyon, hinang mo ang langit na kay ganda. Masdan mo ang darong siya, liwanag niya ng lahaw. Siya'y sisikat magpakailanman, magagawa di huwag lahat halang-halang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa din ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Kundi ba Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa puso, nagtaramang sa buong katawan. Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa puso, nagtaramang sa buong katawan. Minsan pa, di ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Kundi ba ang Diyos ay buhay? Nagtaramang sa buong katawan. Nagtaramang sa kamay, nagtaramang sa isip, nagtaramang sa puso, nagtaramang sa buong katawan. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kakalakan sa aking puso. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kakalakan sa aking puso. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kakalakan sa aking puso. May kakalakan sa aking puso, may kakalakan sa aking puso. Pag wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kakalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kakalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinang takong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Sinang takong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay hinang babago, di
di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang malim, magpakailan pa. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang malim, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsiya, tayo'y magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of God, Jesus, tell me who can stand before. In the name of God, Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah, it's all and all for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me glory, glory. Hallelujah, it's all and all for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya.
tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang mabuhi, tinuro ang humawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for Jesus, that is life what more. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was alive at all. I know it seems Jesus gave it, hallelujah. And nothing to satisfy Jesus will. He makes my happy house. Walking in Savior's way, happening one. Living for this my King. Oh, living for Jesus, that is life what more. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was alive at all. I know it seems Jesus gave me, and nothing can satisfy like Jesus. He makes my happy house. Walking in Savior's way, having more. Living for me is my King. By the faith way for the victory, by the faith way to the end. And it will give us still rejoicing as the problem all my way. Oh, and the time move on, the faith move in, and it's all we have. The joy begin, for He have you done. It is sure to win what a faith way today. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, mercy, Lord, praise His holy name. Jesus, mercy, Lord, praise His holy name. Jesus, mercy, Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, mercy, Lord, praise His holy name. Jesus, mercy, praise His holy name. Jesus, mercy, Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's a who goes upon, giving me life, giving me life, giving me life. Bless the Holy Ghost upon, giving me life. Jesus, giving me life. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bumping every sound, bumping every sound, bumping. It's all over me, bumping every sound. Jesus, bumping every sound. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, oh Jesus, oh, some people understand me. Jesus saved my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saved me. Oh, some people understand me. Jesus saved my soul.
It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, he's shouting, Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. It is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King. Oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinaglalang sabi ng praise the Lord! In praise God, natatapos na may minahal ang pagpupuring mamasayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise sa oras na minamahal. Tayo tuloy-tuloy sa nilang gawain maminamahal. At tayo dadako na sa ating mga malumahan na awitin. Tayo dadalhin po nating mga kapatid, the beloved elder, ating mga kapatid, the beloved brother Alvin Reyes. In praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapeng Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, Amen. Tayo po muli ay dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos, makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababati ang mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Malapay noon, lagisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalis sa iyo, maging ang iyong abang lingkod, malapay noon. Gamitin mo lamang pong daluyan ay masaganang pagpapala. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, sa makabayang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman iaalay sa'yo, dumating man ang ulos,
ko pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo babalik. Ang buhay ko ito sa iyong mga kamay, pangawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwala. Palagaling mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating mga iling, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihikbi sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin
sa'yo nagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Pangawakan mo, Ama, upang ako'y di maiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat akbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako ko'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking tinisig hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking tinisig hanggang sa'yo pagbabalik. Inahanap anak ko laging kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagkakain. Ang manigas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Mula noon hanggang sa langit, hinahanap ko dating kagalakan, ang pag-isip ko ng iyong noon. Nasasabi akong muli, sa puso ko'y maranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon,
ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula noon hanggang ngayon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigyo. Sa sandali kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang malingas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang malingas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang malingas na paglilingkod di ko rin ipagkakain. Iyo-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagpapalik. Mula ngayon hanggang doon sa langit, walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalit. Kahit kanino pa, walang dahilan upang balikan ko ang pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin pa.
walang dahilan upang iwanan ka. Kahit anong bigat ng pagsubok pa, sumisigalan ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko ipagpapalik kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko. Pansamantalang ligaya sa mundo, pag-ibig mo'y walang hanggan. Paano ko malilimutan sa'yo pananalig? Sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin ka. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit basta sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit basta sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, di ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit basta sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya, kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hanapin ka. Sa piling mo'y ligtas ang buhay. Bakit ba ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit basta sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Minsan utos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos,
magabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapag ibawon ko tungkol sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus, kung paano ako'y nilingap mo. Tinuwin mo ang landasin ko, binago mong lubos ang buhay ko. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo pa sa'yo, Panginoon. Patawad ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapag ibawon mo tungkol sa'yo. Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the roaring thunder, thy mouth throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my
kita sinasamba. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba. Dakila ka, Panginoon. Then sings my soul, my Savior God, to thee. Oh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mabalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan.
Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Ngayong mga huling araw, anong laking kagalakan. Malapit nang maghari ang hari ng mga haring mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabagong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. At tayong nabubuhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay natin pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o
darating, siya'y darating, may galap na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. Alam natin siya'y darating. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, sweeter than the day before. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus. Oh, come one day, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. Will I bless Thee? Thy loving kindness is better than life. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Ako'y kay Jesus, kahit kailan. Ang Kanyang Espiritu ang patubay ko. Ako'y kay Jesus, araw-araw. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, uniform situation, the joy of the whole earth. Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. An angel of the Lord came down to earth one day, and His Son who is my
room. As I began to play, a smile formed on his lips as the teardrop in his eyes. And I asked him what was wrong. The angel did reply, oh, there's someone up in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, right along for all day long. And it never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing that love's got to do with an angel told me so. It feels so good just being here again. It feels so good what I do again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing is growing and growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Oh, when I think of all the things that is done for me, my heart is filled with overwhelming far from yesterday. The blessing He bestowed upon my life and my home. Oh, I got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. It's going and going in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Di mangangamba sa kawalan pagpapalaboy, laging laan di matatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi, di matigilan sa pasubok ang pasama mo'y iyak at lubos, di mapipigil sa pag-awit, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti mo. Ikaw ang aking pastor, hindi na kukulang, sapat na aking pa. Biyaya mo'y sagana at umaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Behold, I give you power to tread upon serpent and scorpion and on the enemy. Nothing shall by any means hurt you, and I will never, never desert you. For Lord, I am with you forever and ever. And if you say it to
be thou removed, be thou removed. and Because the truth I it see will obey. will obey you. Have the faith Have faith of a most thing. You got all the faith you need. Walk along with the King. You can do anything if you have the faith of a little child. Zion is the place for singing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us fly to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us fly to the hill of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is in thee. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya napabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinato siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pati na makaya, siya ang tatawagan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Amen, hallelujah. Ang katotohanan ang magkahari sa puso kong lumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mo handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep and sea, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I
I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went through the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Amen, hallelujah. Bible says I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. And it's bubbling up inside, Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His name, bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at salamat mga minamahal sa talagang kagalakan sa papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tunay na sa bawat isa sa atin mga minamahal na talagang truly that God is great sa buhay ng bawat isa sa atin at muli talagang narito tayo mga minamahal, narito ang bawat isa upang ating pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po muli sa ating General Sunday Worship. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang umaga at dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat mga minamahal sa ating mga beloved brethren
lalo na sa ating mga beloved visitors. Praise the Lord! Hallelujah! Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating mga live webcast viewers sa mga dako ng ating bansa at maging sa ibayong dagat, pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos. And of course, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Lahat tayo mga minamahal sa araw na ito, tayo ay talagang magagalag. Amen! Tayong lahat ay talagang taglay ang kagalakan. Nandito tayo, bawat isa upang ating pasalamatan, sambahin ang ating dakilang Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Anuman ang problema sa ating buhay, yan ay aayusin ng ating dakilang Diyos. Ang mahalaga sa oras na ito, sa araw na ito, ating i-focus ang ating paningin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil anuman ang taglay nating problema, pag-uwi natin ay talagang lutas na. Amen. Ating mo sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, dahil napakahalaga ang pagpapasalamat, isang mabuting bagay na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil ang sinasabi sa aklat ng Colossians ng chapter 2 verse 7, ang sabi po dito mga minamahal, rooted and built up in Him and established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving, na nangauugat at nangatatayo sa Kanya at matibay sa inyong pananampalataya, gaya ng pagkaturo sa inyo na sumasagana sa pagpapasalamat. Amen. Praise the Lord. Ang sabi mga minamahal, na tayo, bawat isa sa atin, tayo ay sasagana, sumasagana sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa Kanyang mga kagilagilalas na talagang ginawa sa iyong buhay, sa ating buhay. Kaya sa araw na ito mga minamahal, ating pinaghahanda po mga minamahal ang talagang sila ay sumasagana sa pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod mga minamahal. At pag nabanggit po ang ating pangalan mga minamahal, tayo po ay maghanda na at tayo po ay dumako na po dito sa harapan upang talagang tuloy-tuloy ang ating banal na gawain, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na gawin ang may kaayusan ang lahat ng bagay upang ismooth po ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At atin pong pinaghahanda mga minamahal ang ating beloved brethren, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Adela Dumantay, beloved brother Daniel Pereiras, beloved sister Risa Briones, beloved brother Sander de los Santos, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Bing Joaquino. Praise the Lord! Hallelujah! Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa oras na ito mga minamahal, ating formal ng buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang
patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Adila Dumantay. Beloved adults, choir, please prepare. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating minamahal, kinagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Linus Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, magandang tanghali po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko ng pasalamatan ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa araw na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na nasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po, minamahal, nung siya ay nabubuhay pa, minamahal, nung siya ay dumadalo, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain, minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kanyang palaging pagsishare po sa akin, minamahal, na ikay sumama, sabi po palagi na siya lagi yan, sinasambit sa akin, minamahal. At aking pong natugunan po ang kanyang hiling, minamahal, dahil po nung tuluyan na akong dito tumira sa ating probinsya, minamahal, na aking po siyang pinaunlakan sa kanya pong pagdalo, minamahal. At aking pong nasaksiyan ang banal gawain, minamahal. At sa patuloy niyang paghihikayat sa akin, minamahal, upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po sa akin din pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain, minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan din upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andyan na mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Pagka ganitong mga weekend, minamahal, andyan yung mga pag-inom po ng alak, minamahal, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Andyan din, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal, nung kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito'y aking ginagamit sa aking pagsundo at dito sa ating balgawain sa aking mahal na asawa, minamahal, na kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain noong taon niya, minamahal, na paghindok ko po dyan sa ating driveway po, minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Na wala Praise pong the anumang Lord. nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang sindindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. Buwan po ng December noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala Amen. pong Praise the anumang Lord. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal.
Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng biyayang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Sabay-sabay nating palakpakan na ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ay buhay. Ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay patuloy na nag-iingat sa kanyang mga anak. Maging sa bawat isa sa atin mga minamahal na tayo ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos sa pamamagitan ng ministeryong ito sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at bago tayo dumakos sa susunod na magpasalamat, mga minamahal, at tayo muna ang lahat ay tumayo mga minamahal at habang naghahanda ang ating beloved choir, tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at atin pong samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagkapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa hinala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba tinatawag mo? Bakit nga ba pinipili mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais
himalang nais ko purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Dahil Hallelujah. sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Praise the Lord. Praise the Lord. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa himala. Hallelujah, hallelujah. Nais ko purihin ka. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Praise the Lord. Praise the Lord. Nais ko purihin ka. Di dahil sa mga pagpapala. Hallelujah, hallelujah. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka. Dahil sa ikaw ay ikaw. Hallelujah. Mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa mga pagpapala. Nais ko purihin ka. Hindi dahil sa himala. Nais ko purihin ka. Dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Mahal kita, O Diyos. Wala nang iba. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay nating palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved choir. Salamat sa matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakagandang awitin na inawit natin sa ating dakilang Diyos. Kung ating tatanungin mga minamahal, ang ating sarili, bakit nga ba natin pinupuri? Bakit natin sinasamba? Pinasasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Bakit tayo nandito mga minamahal? Dahil ang Diyos ang nagbigay ng buhay. Siya ang nagbibigay ng kalakasan sa iyo.
sa akin, sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. At patuloy na talagang tayo ay magkaisang umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos upang ipadama ng ating dakilang Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Adila Dumantay at sundan po siya ng ating beloved brother Daniel Pereiras. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang papupuri, pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord! Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Werdy Estrada Almeida. Ganon din sa turot aral ng Assistant Pastora Lina C. Almeida sa kanilang mga children. Mga workers, nagpapabot ako sa lahat ng mga workers, pangungunahin ng ating ordained preacher sa kanilang bibis, divine. Sa inyo, mga kapatiran, baguhan manunatian, magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan ako ng pagkakataon upang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon para ipahayag ko ang ginawa ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon mula ako'y makakilala sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nakilala ko ang Panginoon Jesus dahil sa ating karamdaman. Marami po akong karamdaman noon, mga minamahal. Akala ko mamamatay na po ako, mga minamahal. Subalit may layunin pala ang pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang karamdaman ko mga minamahal, nandyan ang masakitin ng ulo, back pain, rayuma, at higit ang aking kidney trouble, mga minamahal. Ang nagpahirap sa aking pinakamatagal na panahon, mga minamahal, yung aking kidney trouble, mga minamahal. Subalit mga minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tinawag po ako, mga minamahal, upang panglingkuran siya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sariwain ko mga minamahal ang aking buhay noon, no, hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako'y napakahirap ang aking buhay, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, 8 ang aking anak, mga minamahal. Akala ko mga minamahal, hindi ko na sila mapatapos sa pag-aaral, mga minamahal, dahil maagang nawala ng trabaho ang aking asawa, mga minamahal. 4th year pa lang yung panganay ko, mga minamahal, nawala ng trabaho ang aking mahal na asawa. Subalit, napakabuti ang pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ginamit po ang aking panganay na anak. Nag-self-supporting po siya, mga minamahal, sa loob ng 2 taon. Pag natapos niya yung kursong yung mga minamahal, yun ang isinabak niya sa Riyadh, mga minamahal. Kaya, yun ang ginamit sa pagpapaaral sa aking mga anak, mga minamahal, sa mga kapatid niya, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, nakatapos sila, mga minamahal, sa kolehiyo, mga minamahal. May kanya-kanya na silang trabaho, mga minamahal. Kaya totoo mga minamahal, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Kung hindi ka magkukulang sa pagbibigay, mga minamahal, hindi ka pababayaan, mga minamahal, sa inyong buhay, mga minamahal. Kaya yun ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Noong araw, mga minamahal, sariwain ko ng kasagsagan ng COVID, mga minamahal. Ako'y tinamaan ng trangkaso, mga minamahal. Subalit yung trangkaso ko, yung mga minamahal, nawalan ako ng lasa, nawalan ako ng pang-amoy, mga minamahal. Umabot ako ng 17 days, mga minamahal. Akala ko mamamatay na ako, mga minamahal. Ang sabi ng aking anak na nag-aalaga sa akin, suko na, sabi ko sa kanya, suko na ako, hindi ko na malasahan yung kinakain ko, hindi ko na malunok, sabi ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, huwag yung sabihin yan, gagaling kayo.
Sabi niya sa akin, alam niyo ang ginagawa ko, hindi na ako bumabangon mga minamahal, nakahiga ako mga minamahal, nagsisisi na ako mga minamahal, nagpupuri ako mga minamahal sa isip lang mga minamahal dahil mahina na po ako mga minamahal. Subalit man ang minamahal, dakila ang pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagaling ako mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya yan hindi ko makalimutan mga minamahal na pangyayari sa aking ginawa ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Manapuin, hallelujah. Sariwain ko mga minamahal ang aking buhay noon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nung malilit pa yung mga anak sa elementary, mga minamahal, yung bahay namin mga minamahal, pag umuulan din po sa loob ang ginagawa ko mga minamahal. Ginigising ko yung mga anak ko para hindi sila mabasa mga minamahal. Subalit mga minamahal, dakila ang pinakamamahal na Panginoon. Ngayon mga minamahal, pinalitan po Praise the ang Lord, ating amen. bahay, manapay. Matibay po ang ipinalit ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yan ay hindi ko makalimutan mga minamahal. Kaya ting may darating sa akin ang pagpapala, binibigay ko po ang para sa mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Adila Dumantay sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay mga minamahal na talagang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay buhay at napagpala mga minamahal. Amen. Ang ating beloved kapatid na tunay na talagang pinagpala at tinawag, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya sa ating buhay talagang tunay na ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay walang kalugihan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Daniel Pereras at sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati na pagdakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ako pinagpapabot dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Ganon din po sa din natin malimut aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po ay bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family. Hallelujah sa ating beloved workers. Sa hallelujah. At sa ating beloved elders na kapatid natin sa ngayon. At sa inyong mga minamalang kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakalapan Jesus sa ganitong pagkataong ito na pinagkaloob sa inyo abang lingkod upang muling aking mapasalamatan na ating pinakalapan Jesus. Hallelujah. Sa mga ginawa niya himala sa aking buhay. Hallelujah. Hallelujah. Bago ko po natagpuan na ang ating pinakalapan Jesus sa ministeryong ito, ako rin po ay nanggaling sa aking kinanggis ng reliyon, mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na napakarami ko rin pong bisyo, mga pananalita na di kaya sa ating pinakalapan Jesus. Hallelujah. At ako rin po ay dumadalo sa iba't ibang sikta ng panampalataya, subalit wala pa rin pagbabago ang aking buhay. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakalapan Jesus. Hallelujah. Dahil sa isa nating kapatiran, na walang sawang mag-share sa akin ng mga himalang ginawa ng ating pinakalapan Jesus sa kanyang buhay. At ako po ay nakumbisi niya mga minamahal. Ako po ay sumama sa kanyang mga minamahal doon po sa may Amoranto mga minamahal. At ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapan Jesus. Hallelujah. At sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, hallelujah, ako ay binago ng ating pinakalapan Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Akin lang pong sariwain, mga minamahal, mga himalang ginawa ng ating pinakalupaiso sa aking buhay. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, ng Philippine Marines, mga minamahal. Hallelujah, patungo ako mga minamahal noon sa aking destinasyon, sa may Pikit, North Cotabato, mga minamahal. Kami po ay nakakunboy, mga minamahal. May mga escort po kami na 3 tangke, mga minamahal. Habang binabagtas po namin ng kahabaan ng kalsada, mga minamahal, sa hindi inaasang pangyayari, yung pong tangke na sinusundan namin, mga minamahal, yung po ay nakaapak ng isang landmines, mga minamahal. 10 meters ang layo mula sa amin, mga minamahal. At 2 kaming nakatayo sa may 6x, mga minamahal. Hallelujah! Hallelujah! At yung po ay sumabog, mga minamahal, sa laki ng gulong ng tangke na yun, mga minamahal. Halos kasing taas ko, mga minamahal. Yung po ay naubos, mga minamahal. Bakal lang po ang naiwan, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi na asang pangyayari, isa pong shrapnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib, mga minamahal. Sa lakas ng kanyang impact, ako po ay natumba, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, mga minamahal. Subalit, hindi ako makaimik-imik, mga minamahal, dahil nabigla din ako, mga minamahal. Hallelujah. At pinapakiramdaman ko na lamang ang aking sarili kung ako'y mahilo. Hallelujah. At yung aagos na dugo sa aking katawan dahil pag sariwa pa, mga minamahal, ay mainit, mga minamahal. Hallelujah. Habang nagkakagulong aking mga kasamahan dahil bumaba sila lahat at nandun ako sa may 6x, mga minamahal. Ay, hallelujah, sabi ko, hallelujah, parang wala man yata. Hallelujah, kaya dahan-dahan kong kinapang aking dibdib. Purihin ang ating pinakalupay Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah, hindi tumagos yung shrapnel na yun, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, ni pasa, ni galos, walang nagmarka, mga minamahal. Kaya ako may nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakalupay Jesus. Hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, nung naatasan ng aming platoon na pasukin yung kampo, ang aming company. Pasukin ang kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, sa may Hulusulo. Hallelujah. At yung aming platoon na pinaka-main effort. Hallelujah. Habang pinapasok namin yung kampo na yun, araw na araw, mga minamahal, ako'y pangatlo sa unahan. Hallelujah. Nandun na kami, mga minamahal. Pinapasok namin ang kampo dahan-dahan at napansin ko, mga minamahal, na kami nakapasok sa killing zone. Hallelujah. At ang mga Abu Sayyaf ay nasa high ground sila, mga minamahal. Kaya sabi ko, sa pinaka-point, sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Pupunta ko aking opisyal. Sabi ko, hallelujah. Kaya pinuntahan ko ang aking opisyal, mga minamahal. Sabi ko, sir, nakapasok kami sa killing zone. Pag magpatuloy pa tayo at makapasok tayo lahat, makukulong tayo, hindi natin makakalabas, mamamatay tayo lahat. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, dahan-dahan lang, sabi niya, pasukin pa natin. Kaya ako'y muling bumalik sa harapan. Sabi ko, Sarge, dahan-dahan lang para hindi tayo makapasok kaagad. Kaya dahan-dahan namin pinasok yung kampo na yun, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung mapansin ko na talagang halos makapasok na sobrang nasa kalahati, muli kong binalikan ang aking opisyal. Sabi ko, sir, hallelujah, pag makapasok pa kayo, makukulong na tayo, hindi na tayo makakalabas, maraming mamamatay sa atin. Hallelujah. Kaya sabi ko, isang beses lang, putukan namin. Sabi ko, hallelujah, kaya pumayag naman siya, mga minamahal. Kaya bumalik ako sa pinakaharap. Sabi ko, Sarge, putukan mo isang beses. Kaya pinutukan niya, mga minamahal, nandun, nakaabang na pala yung mga bosep. Hinihintay kaming makapasok lahat. Hallelujah. Nagkaroon ng grabeng labanan, mga minamahal. Nagkaroon ng matinding palitan ng putok. Hallelujah, dahil yung abang lingkod nasa pangatlo sa unahan, halos hindi ako makaangat, mga minamahal. Hallelujah. Nakaluhod na lamang ako, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi na asang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, buwagsak sa aking harapan. 2 meters lang, mga minamahal, ang layo niya sa akin. Hallelujah. Yung po ay sumabog, mga minamahal. Talagang ramdam ko yung shrapnel, mga minamahal. Hallelujah. Papunta sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Subalit po rin ang ating pinakalupay Jesus sa panandalangin na ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal. Walang tumama sa akin. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakalupay Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko ating pinakalupay Jesus. Hallelujah. Dahil mga minamahal, yung year 2010, ako po na-destino sa Malacanang, mga minamahal, sa may PSG, mga minamahal. Naka 10 years po ako doon. Hallelujah. Kasagsagan po ng COVID-19, Presidente Rodrigo Duterte, nagkaroon ng suna, mga minamahal. Yung unang suna niya, mga minamahal. Kasama po yung abang lingkod sa event na yun. Hallelujah. Dahil laganap ang COVID-19. Lahat kami nakasama sa event, kailangan magpa-swab, mga minamahal. Kaya sa unang swab namin, mga minamahal, nung lobas yung result,
talagang napakarami ang nag-positive, maging sa mga empleyado, mga sundalo, mga minamahal, mga PSG, mga minamahal, ay talagang napakaraming nag-positive. Hallelujah. Kaya, hallelujah, ang abang lingkod, yung result ng aking swab test, mga minamahal, natapon daw, kaya wala akong result, mga minamahal. Kaya dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, sa seguridad ng Pangulo, muling tumawag ang Red Cross na iswab test kaming muli, mga minamahal. Kaya ako po ay humingi ng backup prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers. Kuya Buvinir, hallelujah. Sabi ko, Kuya, hallelujah, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa inyong panalangin dahil hallelujah, magkakaroon kami ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi natin, beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamalapang Jesus at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Hallelujah, kayo magpuri, wag ayaw, no, hallelujah. Kaya ganun, mga minamahal, ang aking ginawa. Kaya dumating yung time na iswab test kami ng pangalawang beses, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa pagkatapos naming swab test, pagdating ng hapon, mga minamahal, talagang nag-ibang timpla ng aking katawan, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, yung grabing ubo ko kaagad, mga minamahal. Sabi ko, bigla-bigla na lang, mga minamahal. Ako inubo, mga minamahal. Hallelujah. Sumakit ang aking likod, mga minamahal. Ako'y inaapoy ng lagnat, mga minamahal. Bigla-bigla na lamang. Nawalang aking pangamoy, panglasa, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nasa akin lahat ang sintomas ng COVID-19. Hallelujah. Subalit, hallelujah, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, ako yung titiwala sa iyo. Alam kong hindi mo ako pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus. Hallelujah. Kaya hindi ko sinabi, Praise the Lord, minamahal. hallelujah. Yung iba naming mga kasama, mga minamahal, sila nagsabi, mga minamahal, automatic quarantine, may gamot, mga minamahal. Subalit ako'y nagtiwala sa ating pinakamalapang Jesus. Ako'y nagpuri, hallelujah, nagayon ng mga minamahal sa ating pinakamalapang Jesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, 2 beses akong nagpupuri, gagawin yung 3 umaga, hapon, gabi, huwag mo lamang akong pabayaan. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus. Kaya ganon na aking ginawa, mga minamahal. Ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamalapang Jesus. Hallelujah. Hanggang sa, dahil sa dami ng nag-positive, mga minamahal, sa aking mga kasamahan, muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na iswab test kami ng pangatlo, mga minamahal. Hallelujah, bagamat wala pang result. Yung abang lingkod, mga minamahal, ay tumawag ng Red Cross na iswab test kami pangatlo, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pangatlong swab test na naman kami. Hallelujah. Sana po tuluyan mo kong pagilingin. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus, kaya 2 days before, bago kami iswab test, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamalapang Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat. Subalit, may mga naiwan pa. Wala pa akong pang-amoy, pang-lasa. Andiyan pa yung aking ubo. Hallelujah. Alam ko, ito yung tatanggalin. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus. Kaya nung dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin. Hallelujah. May mga sintomas pa ako ng COVID. Kaya nung sinwab test kami, mga minamahal, hallelujah, mga ilang araw lumipas. Hallelujah. Ay, habang hinihintay namin ang result, may mga lobas na ibang result. Hallelujah, marami pa rin nag-positive. Yung abal lingkod, wala pa rin result, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hallelujah, ako'y laging nagpupuri sa ating pinakamalapang Jesus. 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya dahil sa dami na nag-positive, mga minamahal, muling tumawag ang Red Cross na iswab test kami na pang-apat, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-apat na swab test, wala pa ang result. Yung pangalawa at pangatlo, wala pa. Hallelujah. May pang-apat na naman. Hallelujah. Sana po itong pang-apat na ito, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakamalapang Jesus. Hallelujah. Kaya lagi akong nagpupuri sa ating pinakamalapang Jesus, mga minamahal. Hallelujah. Kaya 2 days before, mga minamahal, bago kami swab test, hallelujah, tinanggal ng ating pinakamalapang Jesus. Hallelujah, ang aking ubo. Hallelujah. Yung sakit ko sa likod, mga minamahal, tinanggal ng ating pinakamalapang Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Binalik ng ating pinakamalapang Jesus ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Hallelujah. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID-19 sa aking katawan. Binalik mo ang aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Kaya itong pang-apat na swab test na ito, sabi ko, magaling na ako, mahal Panginoon, pinagaling mo na ako, hindi na ako natatakot dito. Hallelujah, negative na ako dito. Sabi ko, hallelujah. Kaya lagi ako nagpupuri, mga minamahal, hanggang sa dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal. Hallelujah. Hindi alam na aking mga kasama na grabing tuwa ako, mga minamahal, dahil sabi ko,
Magaling na ako, sabi ko, hindi na ako takot sa soft test na ito, sabi ko, hallelujah. Negative na ako dito, hallelujah. Kaya nung soft test kami mga minamahal, hallelujah, hanggang sa matapos sa aming soft test, habang hinihintay namin ng result mga minamahal, mga ilang araw, pinunta na ako na aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung result ng swab test natin, yung pangatlo. Sabi ko, ganun ba? Sabi ko, hallelujah, kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya, mga minamahal, sabi niya, positive pa rin ako, Lord. Sabi niya, hallelujah, hallelujah. Classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Sabi ko, hallelujah. Kaya, tinignan namin mga minamahal yung result, mga minamahal pangatlo, hallelujah. Nakita ko kagad yung aking pangalan, mga minamahal, dahil nung sinoptis kami mga minamahal, wala pa ako yung pangamoy at panglasa. Kaya sabi ko, hallelujah, nakita ko aking pangalan, may marking na pula mga minamahal, nag-positive ako sa COVID-19 mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlong swab test, hallelujah. Pero yung pang-apat, hallelujah, magaling na ako doon. Sabi ko, negative na ako doon. Sabi ko, hallelujah, hallelujah. Kaya sabi ng aming opisyal, lahat kayo na mga positive, dito separate kayo at quarantine kayo sa Tarlac. Sabi nila sa amin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, yung pang-apat, hallelujah, sana lumabas na. Sabi ko, ayaw ko ma-quarantine, hallelujah. Negative na ako doon, sabi ko, hallelujah. Kaya kinabukasan, mga minamahal, hallelujah. Kinabukasan, mga minamahal, hallelujah. Maagang-maaga, pinuntan ako na aking kasama ko, sabi niya, Sarge, lumabas na yung result ng pang-apat natin. Hallelujah. Sabi ko, ganun ba? Kumusta yung swab test mo? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, Sir, positive pa rin ako. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, mga minamahal. Muli ako nagpuri sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y nanalangin sa dalangin natin minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Bago matapos sa aking pagpupuri, lalabas na rin na aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Hallelujah! Kaya habang ako'y nagpupuri sa ating pinakamahal pa Jesus, sa kalagitnaan na aking pagpupuri, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah! Walang gamot-gamot. Walang ospital ako'y pinagaling ng ating pinakamahal pa Jesus sa aking COVID-19. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. At ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Hallelujah, sa mga pagpaparang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapre-pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Yung buhay na palakpak, mga minamahal, pumalakpak tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah. At kung ating titignan, mga minamahal, yung ating beloved kapatid na nagpapatutuo, mga minamahal, yan ay patutuo ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, bigyan natin ng buhay na buhay ang palakpak ang ating dakilang Diyos, dahil hindi tao ang ating pinapalakpakan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At maging sa ating pagkanta at pag-awit, mga minamahal, talagang nandyan ang ating kagalakan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At God bless po sa ating beloved brother Daniel Pereira sa kanyang buhay. At pinagpalang patutuo na ating nakita, mga minamahal, landmine, grenade launcher, tinamaan ng sharpnel ang ating beloved kapatid. Ngunit ang ating kapatid ay talagang buhay na buhay. Ibig sabihin, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay buhay at makapangyarihan. At iyan ay talagang patuloy na talagang ipinapakita ng ating dakilang Diyos upang sa iyo, sa ating lahat, ay talagang tayo ay sumampalataya, magpatuloy na maglingkod dahil talagang totoo, buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po, mga minamahal, ang ating beloved choir, muli inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be God.
As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I wake up in thy likeness. I want to be just like you, O Lord. As for me, I will behold thy face. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At muli ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. All creation cries to you, worshiping in spirit and in truth. Glory to the faithful one, Jesus Christ, God's Son. All creation give you praise. You alone are truly great. You alone are good who reign for eternity. Yeah, God is great. His praise fills the earth, fills the heaven, and your name will be praised for all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heaven, 'cause we're living for the glory of your name, glory of your name. Oh, to you, our God, we bring Jesus teach us how to live. Let your fire burn in us, that all may hear and all may see. God is great, His praise fills the earth, fills the heaven, and your name will be praised to all the world. God is great, sing His praise, all the earth, all the heaven, 'cause we're living for the glory of your name, glory of your name. Holy
with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, Praise the Lord, praise the Lord. I will Hallelujah, bless hallelujah. your name. Thank you, Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I just wanna thank you, Lord.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. And praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor, Wildes Almeida, at ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, hallelujah, Lina C. Almeida, at ganoon din kung rin po'y bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angka ng ating beloved Honorable Pastor, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, sa kanila po mahal na anak, kay Ate Vines Nier, sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, amen, praise the Lord, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, amen, praise the Lord, at maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay pa minamahal na ang inyong mga pagparito minamahal ay ito'y po'y hindi disgrasya, kundi ito'y grasya na nagmumula sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na hallelujah, na talagang nais ng dakilang Diyos na maipakita sa inyo minamahal. Hallelujah. At upang makita nyo ang mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Mga grabing pagpapala. Amen. Praise the Lord. At ito na isang grabing pagpapala sa ating mapabilang sa mga anak at lingkod ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po manmahal ay patuloy na rin po, manmahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, manatili pong gising ang bawat isa, manatili pong atento manmahal. Napakabuting bagay manmahal ang ating mga napapakinggan. Hindi po yan patotoo manmahal ng mga ating mga minamahal na kapatiran, kundi yan ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ay gawa ng ating dakilang Diyos. Huwag isipin ng kahit sino man maging sa ating mga viewers man mahal, na ang mga tumatayo dyan ay binabayaran man mahal. Hindi po man mahal. Lahat dyan ay gawa ng dakilang Diyos. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Risa Brones. Amen, praise the Lord. At sundan po sila ng ating beloved Youth and Singles Choir. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, ipaglululhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sis po lamang. Man, praise the Lord. Ako rin po ay Hallelujah, nagpapaabot hallelujah. ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga hindi malilimutang turot aral ng ating Assistant Beloved Pastor Lina C. Almeida, ganoon din po sa Beloved Almeida family, sa ating Beloved Pastoral Workers, at sa inyo rin po mahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli po niyang ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay. Mula po nung makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, bago pa po ako natawag sa gawain na ito, ako po ay isa na rin pong member ng isang born-again Christian din po dito po sa dako ng San Carlos. Subalit andyan po, patuloy pa rin ang mga pagsubok na aking pinagdadaanan. Wala pa rin pong pagbabago gaya ng katahimikan ang aming buhay dahil po ang aking husband that time ay punong-puno po ng bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Andyan po na pilit ko po siyang inaaya na umattend doon sa church na yon. Subalit kahit anong aya ko po sa kanya, ayaw niya po talaga. Talagang tunay po na araw-araw po magulong aking isipan dahil nga po sa pagkaalipin niya sa mga bisyo na yon. Subalit mga minamahal, tunay na mapaghimala po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa hindi po mga nakakaalam, ang aking beloved husband po ay isa pong backslider po dito sa gawain na ito ng Jesus Miracle International Ministry. Subalit isang araw po mga minamahal, ang aking pong beloved husband na yan ay nagsabi po sa akin na subukan ko raw po dumalo at hanapin ang banal na sambahan na ito dito sa dako ng Mamarlao that time. At andyan po ang aking pag-refuse nun dahil ang sabi ko po sa kanya, bakit kailangang hanapin ko pa yung church na yun samantalang meron na akong dinadaluhan na bahay-sambahan. Subalit andyan po yung pag-i-insist niya at sinabi niya po sa akin na subukan mo lang na hanapin ito dahil wala namang mawawala sa iyo. At dahil po sa kanyang pag-i-insist, sinabi niya rin po sa akin na baka isang araw makasama mo na rin akong dumalo dyan. Kaya ang ginawa ko po, minamahal, dahil po sa sinabi niyang yun, hinanap ko po ang gawain na to at
Nasumpungan ko naman po ito mga minamahal. Noong una po andyan ang aking pag-aalinlangan. Subalit mga minamahal, nung katagalan na po ako po ay napuspos ng banal na Espiritu mga minamahal. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. At hindi po nagtagal mga minamahal. Pagkalipas po ng 1 linggo or 2 linggo po ata yun, andyan po nakasama ko na rin po siyang dumalo dito sa gawain na to ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Hallelujah. Jesus. At mula po sa araw na yon mga minamahal hanggang sa oras po na ito, tunay po na inalisan na ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang masasamang bisyo. Kaya nagkaroon po ng kapayapaan at katahimikan ng aming buhay na naakala ko po ay hindi na po Praise the Lord. mangyayari. Kaya ito po ay labis na pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, babalikan ko lang po ang year 2021 kung saan po kasagsagan po ng COVID-19, mga minamahal. Andyan po ng inyong abang lingkod ay hindi rin po naging excuse sa karamdaman na ito. Lahat po ng sintomas ay aking pong naramdaman. Andyan po na ako ay nahirapang huminga, wala pong panlasa at wala pong pangamoy, masakit pong aking lalamunan at halos nilalagnat po ako nung time na yun, mga minamahal. Andyan po, kabila na po ang nagsasabi sa akin na magpadala ka ng ambulansya dyan, magpasugod ka na sa ospital dahil hindi na bumubuti ang iyong kalagayan. Subalit mga minamahal, ako po ay nagbingi-bingihan po sa kanilang mga opinyon. Alam niyo po ang ginawa ko po, ako po ay nagkulong sa aming silid, nanalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisi po sa aking mga kasalanan. At alam niyo po mga minamahal, tunay na po ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hindi ko na po kinailangan na pumunta pa sa ospital para po ako ay gumaling. Subalit, tunay na ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ito nga pong last October lang po sa aming company ay nagkaroon po ng reshuffle at ako po ay nalipat po sa veterinary area po ng aming company na sobrang init po talaga. Pero last year po, mga October to December, andyan po na bearable pa po yung init dahil medyo malamig pa po yung season na yon. Kasi po yung area na yon wala po talagang aircon. Pero since na-reshuffle nga po ako, wala po akong magawa, kundi sundin po yung company. Pero alam niyo ba mga minamahal, after 6 months lang, itong April, doon ko lang po naramdaman na talagang sobrang init na po talagang to the point na naglalagay na po ako ng panyo or basang beam po sa aking ulo dahil talagang kapag sobrang init po ang aking naramdaman, andyan po na tumutulo po ang dugo sa aking ilong at nahihilo po ako. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, nakaya ko po ito. At alam niyo po ang isang himala, mga minamahal, ito lang last week din, ako po ay muling na-reshuffle at nabalik po sa malamig na area ng aming company. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan Praise sa the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon. Tunay po na hindi natutulog ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakikita niya po ang desire ng ating puso at pagpapakumbaba sa kung ano man po ang ating kinasadlakan. Kaya tunay po na pinapasalamatan ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya po sa aking buong pamilya, sa aking mga anak, sa kanilang pag-aaral po at sa paglabas at pagpasok po ng aming beloved husband sa aming tahanan, sa aming pagpasok sa trabaho. Tunay na po kanya kami pinag-iingatan. At bagamat hindi man po karapat-dapat, kasama po ng aking 2 anak, kami po ay patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan. Kami po ng aking beloved daughter bilang mga awit po at ang aking beloved son bilang part po ng webcast team. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe mga mahal, grabing mga karamdaman. Nandun na talagang grabe minamahal. Lalo na itong nakalipas na pandemya minamahal, talagang ating mga kapatid nagkaroon ng COVID-19 minamahal. Maging mga nauna nagpatotoo, talagang grabe minamahal. Napakarami ang nangamatay na tao minamahal, ating mga minamahal na kababayan. Ngunit napakarami pa nilang pera, talagang sagana sila minamahal. Ngunit nawalan maging kanilang mga buhay minamahal. Ngunit sa ating minamahal, napakabuti ng Diyos. Walang pera, nagtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ating Diyos na dakila, may kasiguruhan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. Maling magulat kayo minamahal. Ganito, may mga nagaganap na ganito minamahal. Maging noong unang panahon pa man, mga minamahal, ang mga apostol ni Juan, minamahal, talagang tinanong nila minamahal. Maaring nagtatanong kayo kung ito ba'y totoo, ito ba'y nasa katotohanan ba minamahal. Tinanong din nila ang ating pinakamamahal na Panginoon kung siya ba yung inaantay o mag-aantay pa ng iba.
Ngunit ang sagot ng ating dakilang Diyos, mga mahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 11, versikulo 4 hanggang 5. Ganito po ang sinasabi, at sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, magsiparoon kayo at sabihin ninyo kay Juan ang mga bagay na inyong nangarinig at nakita. Ang mga bulag ay nakakita, ang mga pilay ay nagsilakad, ang mga ketongin ay nagsilinis, ang mga bingi ay nakakarinig, ang mga patay ay ibinangon, at sa mga dukha ipinangaral ang mabuting balita. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay man mahal na talagang napakaraming nagaganap. Walang pagdududa man mahal na tayo nasumpungan niyo po man mahal ay buong-buong katotohanan na kung saan nandun ang mga bulag, napakarami na pong pilay ang talagang nakalakad man mahal, napakarami na pong ketongin man mahal. Talagang nilinis ng ating dakilang Diyos. Sari-saring mga karamdaman na kung saan mga cancer man mahal, talagang walang kalunasan, nandun man mahal, talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, minamahal, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid na nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, pinsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid na nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, pinsay wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay ng kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Buhay kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Habang buhay kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ang ngalan mo'y tataas, ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Habang buhay o kay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawit at magpuri. Habang buhay o kay sayang tunay. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Ang ngalan mo'y tataas, ang ngalan mo hanggang wakas. Palapakwan din na kamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Natilo po tayo ng katayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan mo natin ang kamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. At tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang hindi nagkakait ng mga bagay-bagay sa ating dakilang Diyos. Talagang nandun lagi ang kanyang kahabagan sa ating minamahal. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. At mangyari lamang po minamahal kapag ang ating dakilang Diyos ay nakakapuntos, lalo na po sa maging sa ating mga minamahal na baguhan, talagang huwag niyo ipagkait yung kanyang mga palakpak minamahal. Hallelujah. Dahil ang ating mga pinapalakpak kami minamahal, sinisigawan ng hallelujah, praise the Lord. Hindi yung nakatayo minamahal dito sa harapan, kundi ang ating Diyos na buhay na pinupuri na makapangyarihan sa lahat, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tuloy-tuloy na po namin mamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na po binibigyan mo pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de Los Santos. Amen, praise the Lord. Kung dyan natin mahal na kapatid, amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Beng Wakino. Amen, praise the Lord. Sam. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at aking din binabati po ang kanilang family po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal sa lahat pong nanonood po ng live webcast po sa Facebook mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa lahat po ng ating beloved elder, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines, mapagpalang hapon na po sa inyo pong mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sapagkat hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal sapagkat hallelujah, praise the Lord. Hindi man karapat dapat mga minamahal pero karapat dapat lamang mga minamahal na ipahayag natin ang kabutihan ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Right, Mga minamahal, ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoong Jesus mga minamahal sa pamamagitan lang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala lang, magka-college po ako noon. Hanggang sa walang magawa mga minamahal, talagang napahilig ako sa TV mga minamahal. Talagang mga minamahal, halos sa araw-araw TV ang ginawa ko noon. Hanggang sa mga minamahal, hallelujah, nadaanan ko ang programa ng ating banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napahilig ako mga minamahal na panoorin mga minamahal. Hanggang sa talagang ako'y pinagkalooban ng mahal na Panginoong Jesus mga minamahal na ako'y
makadalo sa banal na gawain mga minamahal. Dati dyan po sa banal na, dyan po mga minamahal sa Lukban pa yun, mga minamahal. Kisa, una kong dalo mga minamahal, talagang tuwang-tuwa po ako mga minamahal. Ako yung nagpabautismo agad mga minamahal. Hanggang sa bilang kabataan mga minamahal, talagang hindi rin po ako nagtagal mga minamahal. Buwan lang siguro na dumalo ako mga minamahal hanggang sa napahiwalay mga minamahal. Nakilala kong mahal na Panginoon kung hindi ako nagkakamali mga minamahal. Year 1999 mga minamahal. Magka-college po ako noon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang hallelujah, hanggang sa ako'y napahiwalay, napabarkada mga minamahal sa school mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang nandyan na, grabe na mga minamahal, talagang sa aking pagpasok sa eskwela mga minamahal, first year, second year, hanggang sa mga minamahal, sa third year mga minamahal, talagang hindi ko natapos ang aking pag-aaral mga minamahal sapagkat nandyan na ang bisyo mga minamahal sa pag-iinom. Halos araw-araw mga minamahal, talagang first subject namin mga minamahal, talagang inuman mga minamahal. Tapos mga minamahal, hanggang sa kami papasok mga minamahal sa school, hanggang sa mga minamahal, talagang grabing pagbibisyo mga minamahal, inom, marijuana, hanggang sa loob ng eskwelahan mga minamahal, talagang nagmamariwana kami. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagsawa na rin. Ako'y hindi ko na pinagpatuloy ang aking pag-aaral mga minamahal hanggang sa naisipan ko mga minamahal na magtrabaho mga minamahal. Ako'y napadako mga minamahal sa Cavite mga minamahal. Mga minamahal, hanggang sa ako'y naghanap ng trabaho. Hanggang sa mga minamahal, nagkaroon ako ng trabaho. Nandyan mga minamahal, talagang ang bisyo na yan mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan mga minamahal, talagang maiiwasan. Ngunit mga minamahal, nandun mga minamahal, talagang lalong tumindi pa mga minamahal aking pagbibisyo mga minamahal. Nandyan, pagkatapos ng trabaho mga minamahal, talagang halos gabi-gabing inuman mga minamahal, talagang grabing pag-aabuso sa aking katawan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, doon ko natutunan mga minamahal ang paggamit ng drugs mga minamahal. Tinatawag na shabu mga minamahal. Halos gabi-gabi mga minamahal umiinom. Pagkatapos mga minamahal, maghanap kami ng lugar mga minamahal na pagbibilihan. Mga delikadong lugar mga minamahal, talagang pinapasok namin yung mga minamahal. Makakuha lang kami ng drugs mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Halos inumang magdamag mga minamahal, kinabukasan trabaho mga minamahal. Halos walang pahinga ang aking sarili mga minamahal. Talagang walang tulog-tulog mga minamahal. Talagang papasok pa mga minamahal. Talagang grabing bisyo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi sa ating dito mga minamahal sa Pangasinan, year 2012 mga minamahal. Akala ko ang mga bisyo na yan mga minamahal, talagang akala ko maiwasan ko mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin mga minamahal ang bisyo na yan mga minamahal sapagkat grabe mga minamahal, talagang mga kakilala ko talagang grabing pagbibisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa halos araw-araw din mga minamahal, ako'y lalabas mga minamahal mag-iinom. Hanggang sa pupunta kami mga minamahal maghanap ng drugs. Halos ganun din mga minamahal, walang tulugan, pasok uli sa trabaho mga minamahal. Hanggang sa gilid ng kalsada mga minamahal, kami po ay nagtitik mga minamahal sa ng drugs na yan mga minamahal, sa mga talahiban mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandyan aking maalala mga minamahal, hallelujah, si President Duterte mga minamahal, talagang siya yung magpipresident na yung mga minamahal. Talagang mga drug addict mga minamahal, talagang pinaghuli niya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napaisip ako mga minamahal. Talagang sabi ko, gusto ko nang magbago mga minamahal sapagkat nakakapagod din mga minamahal, bisyo na yan. Sapagkat pagkatapos mong magbisyo mga minamahal, napakasaya. Ngunit mga minamahal, pagkatapos mo gumamit mga minamahal, nandiyan ng depression mga minamahal na pumapasok sa aking isip, sa puso ko mga minamahal. Talagang hindi ko mapaliwanag sa aking sarili kung gaano kalungkutan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang minsan isang gabi mga minamahal, ako'y lango sa drugs mga minamahal. Ako'y nakainom. Hindi ko alam mga minamahal, pumasok sa aking isip mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Talagang yan ay nanood ako sa
YouTube mga minamahal, talagang bilang nakadrugs mga minamahal, talagang hindi ka patutulugin mga minamahal. Yun ang mga minamahal, talagang pinanood ko ulit mga minamahal ang banal na gawain hanggang sa mga minamahal. Pangalawang gabi ulit mga minamahal, yun na naman pinanood ko hanggang sa talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang naluluha ko mga minamahal na hallelujah, sabi ko gusto ko lang bumalik mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Year 2016 mga minamahal. Ako'y kinabagan ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal na manumbalik muli sa banal na gawain mga minamahal. Talagang grabe, napakatagal kong panahon na nawali sa banal na gawain mga minamahal. Talagang totoong ating Diyos na sinasamba mga minamahal. Kung talagang minamahal ka niya, talagang kahit na napahiwalay ka mga minamahal, talagang ibabalik ka mga minamahal. Narito mga minamahal, nasa inyong harapan mga minamahal. Talagang pag-iinom na yan mga minamahal, alak na yan. Talagang grabe, mga minamahal, inalis na sa akin ng pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang wala na yan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganyan din mga minamahal. Nung ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang grabe mga minamahal sa pag-iinom. Naranasan ko mga minamahal, 2 beses mga minamahal na maghanap pa kami ng pag-iinuman mga minamahal, talagang lalabas magmumotor. 2 beses akong sumimplang mga minamahal sa kalsada, ngunit talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Bagamat nung time na yan, kinalimutan ko ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ngunit nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat. Ako'y kanyang iningatan mga minamahal, puro gusgas lang ang aking natamo, kaya aking pinapasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayun din, mga minamahal, nung ako'y napahiwalay mga minamahal, talagang mag-iinom, maghanap pa kami ng pagtitikan ng drugs mga minamahal. Minsan napadako kami sa lugar ng dagupan mga minamahal. Pumasok kami sa isang iskinita mga minamahal. Talagang pagbungad namin mga minamahal, talagang tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Talagang akala ko talagang yun na yung katapusan mga minamahal. Pero napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, hindi hinayaan mga minamahal na yun ay iputok mga minamahal. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ako'y kanyang iningatan mga minamahal. Gayun din mga minamahal, nung ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang grabe pagkatapos ng inom na hallelujah, minsan napagtripan ko mga minamahal, nakabato ng sasakyan mga minamahal. Hindi ko namalayan mga minamahal, talagang aking nabato pala ay isang taong kilala dito sa lugar ng San Carlos mga minamahal. Talagang yan ay bumaba mga minamahal, talagang tinutukan ako ng baril mga minamahal, hanggang sa aking maalala, sinuntok mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y pinahuli sa pulis mga minamahal. Naranasan ko rin mga minamahal na makulong ng 24 hours mga minamahal, gawa ng pag-inom mga minamahal. Pero talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Nung time na yan, talagang kinalimutan ko ang mahal na Panginoong Hesus. Nandiyan pa rin ang kanyang kahabagan mga minamahal na ako'y kanyang iningatan mga minamahal. Talagang hallelujah, ng time na yun ako'y in-quiz na mga minamahal. Ako'y talagang kinakabahan mga minamahal, talagang sa aking ginawang kasalanan. Pero mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, na hindi po sumipot po yung nabato ko mga minamahal. Kaya ako'y pinalaya mga minamahal. Talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat grabe mga minamahal, kinalimutan ko siya. Bagamat hindi niya ako kinalimutan mga minamahal. Gayun din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal sa dati mga minamahal, bago ako manumbalik mga minamahal, may iniinda akong nararamdaman mga minamahal dito sa aking tagiliran mga minamahal, sapagkat sa pag-iinom, pagdadrugs, halos hindi na kumakain mga minamahal. Talagang grabe kirot ng aking tagiliran mga minamahal. Sa aking pagkain mga minamahal, talagang paunti-unti lang ang aking kain, sapagkat grabe, para akong nambusog mga minamahal. Talagang hanggang sa ako'y mag-CR mga minamahal, talagang grabe mga minamahal, pasensya na po sa mga kumakain. Paunti-unti po yung dumi ko mga minamahal. Talagang alam kong may mali sa aking sarili mga minamahal. Talagang hallelujah, praise the Lord. Talagang may nararamdaman mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa ako'y dumalo mga minamahal, patuloy na dumalo mga minamahal, nagpuri. Yan mga minamahal, inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal. Gayun din mga minamahal,
hallelujah, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lubos-lubusin ko na mga minamahal na pasalamatan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Dati mga minamahal, nangarap akong makadako sa abroad, mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang hindi ako makaalis-alis sapagkat may problema yung pangalan ko, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang totoong ating Diyos na sinasamba, mga minamahal, talagang sa aking pagdalo, mga minamahal, dalo hanggang sa mga minamahal, nagtry ako nag-apply, mga minamahal. Yan ay mga minamahal, nagtry ako nang mag-apply sa ibang abroad, mga minamahal. Talagang saglit lang, mga minamahal, ako'y nakaranas mga minamahal na mag-abroad, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang tuwang-tuwa ako, mga minamahal, sapagkat yan ang aking pinangarap. Minsan hanggang sa ako'y makapunta, mga minamahal, akala ko, mga minamahal, may gawain dun, mga minamahal, sa lugar na yun, mga minamahal. Sabi ko, hindi bali, makakadalo din ako, kaya okay lang na makapunta ako doon. Ngunit mga minamahal, nagkamali pala ako, mga minamahal, sa aking isip, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, pagpunta namin doon sa lugar na yun, mga minamahal, kami pala idadako sa ibang lugar, mga minamahal, na napakalayo, mga minamahal, from Riyadh to lugar na yun, mga minamahal. 12 hours ang biyahe sa sasakyan, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe aking napuntahan, mga minamahal, boundary ng Saudi tsaka Yemen, mga minamahal. Talagang grabe, para kang nasa Mindanao, mga minamahal. Doon ko naranasan, mga minamahal, makakita ng nasabugan ng, hallelujah, nasabugan ng bomba, isang building, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal, kung wala kang Kristo sa puso, talagang matatakot ka, mga minamahal. Pero aking pinanghawakan ating Diyos na buhay, mga minamahal, ako'y kanyang pinag-iingatan, mga minamahal, sa lugar na yon. Talagang grabe, mga minamahal, halos Praise the araw-araw, Lord, mga minamahal, pag makikita mo, mga minamahal, yumayanig ang lupa, mga minamahal, sa bomba na yan, sapagkat hallelujah, at ang lugar na yun, mga minamahal, ang sabi nila sa Yemen yun dati, ngunit nakuha ng Saudi, mga minamahal. Kaya yun, mga hallelujah, mga Yemeni ang hallelujah, Yemeni ang mga nagbubumba, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Sabi nga nila sa kasabihan, isang hukayang paamo doon sa akin, mga minamahal, dalawang paa ang nasa akin, mga minamahal. Parang mga minamahal, napakadelikado. Pero totoong ating Diyos, mga minamahal, hanggang sa ako'y makauwi, mga minamahal, ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sa lugar na yun, mga minamahal, hindi maiwasan, mga minamahal, ang hallelujah, bilang OFW, hindi maiwasan ng mawala ng budget, mga minamahal. Talagang hallelujah, naranasan ko, mga minamahal, hallelujah, mawalan ng tubig, sapagkat ang tubig doon, mga minamahal, napakamahal kaysa gasolina, mga minamahal. Talagang minsan nawalan ako ng budget. Ako'y nagpuri, mga minamahal, sa isang gabi, mga minamahal. Hanggang sa kinabukasan, ako'y nagpuri ulit, mga minamahal. Talagang grabe ang mahal na Panginoong Jesus. Ako'y nanalangin na siyang magpo-provide, mga minamahal, hanggang sa pagpasok ko sa aking trabaho, mga minamahal. May ginamit ng mahal na Panginoong Jesus na ibang hallelujah, ibang lahi, mga minamahal. Ayan ay Muslim pa, mga minamahal. Talagang yan, mga minamahal, aking dinalangin na siyang magpo-provide, mga minamahal. Ang taon na yun, mga minamahal, binigyan ako ng pera, mga minamahal. Talagang grabe ang himala, mga minamahal. Bagamat sa inyo siguro, mga minamahal, ito ay simpleng bagay, ngunit sa akin, ito ay napakalaking himala, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, wala akong ibang inasahan kundi ang mahal na Panginoong Jesus, at siya'y tumugon sa akin, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang 2 beses din akong, hallelujah, hanggang sa mga minamahal, doon naranasan ko rin mawalan ng bigas, mga minamahal. Last saing ko na, mga minamahal, kinagabihan. Hanggang sa kinamuagan, wala na akong maisasaing. Muli, nanalangin ako, nagpuri ko sa mahal na Panginoong Jesus na siyang magpo-provide, mga minamahal. Hanggang sa ako'y pumasok sa trabaho ulit, mga minamahal. Ang aking katrabaho, mga minamahal, talagang siya yung nagyaya, mga minamahal. Talagang sabi niya, Sander, bili tayo ng bigas. Sabi niya gano'n. Ang sabi ko naman, naubusan ako ng budget, pre. Sabi ko gano'n, mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal, ako nang bahala sa iyo. Sabi gano'n, mga minamahal. Kaya talagang grabe mag-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Gawin din, mga minamahal, aking maalala sa lugar na din yun, mga minamahal. Noong time na yun, may
Hallelujah, nagtry akong may namal na may church anniversary natin mga minamahal sa main church sa Atayin mga minamahal. Nagtry ako mga minamahal na kabagan lamang ng mahal na pinagis na hallelujah na magtry ako mga minamahal na hindi kumain mga minamahal bilang makabahagi lamang sa mahal na pinagis magayuno. Mga minamahal, minsan doon mga minamahal talagang sa aking pagpasok mga minamahal, hindi may iwasan sapagkat napakainit sa lugar na yun. Ako'y uhaw na uhaw mga minamahal nung time na yun, mga minamahal sapagkat yun nga mga minamahal, nagtry akong sinubukan kong mag-ayuno mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, sabi ko, mahal na Jesus, na uhaw ako, sabi kong ganun mga minamahal. Ang isa mga minamahal, pagbukas ng yung pinagtatrabaho namin mga minamahal, may nadaanan ako mga minamahal, yun ay Indiano, isang Muslim mga minamahal. Talagang may daladalang tubig po mga minamahal, naka-bottle po siya. Ang isa mga minamahal, talagang inalok niya ako mga minamahal, talagang inalok niya ako na binibigay niya yun. Ngunit hindi ko kinuha mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y umalis mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sinundan ako mga minamahal. Ito'y binigay niya sa akin mga minamahal. Aking maalala yung pala mga minamahal, ako'y humingi sa mahal na Panginoon na sabi ko ako'y nauuhaw. Mga minamahal, grabe ang himala ng mahal na Panginoon sa akin doon mga minamahal. Ako'y kanyang pinag-iingatan. Parang kasama ko lang siya mga minamahal sa aking panalangin. Siya'y tumutugon mga minamahal sa unat dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Kaya din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal. Itong pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Sapagkat mga minamahal, nagbawas yung aming company na aking pinapasukan. Ang pinapasok na mga minamahal, yung kasama ko mga minamahal, hanggang sa ginawa ko ulit mga minamahal, dumalo Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagpuri mga minamahal, hanggang sa one time mga minamahal, aking maalala, Miyerkules mga minamahal, nagtiksang HR po namin mga minamahal. Ang isang sabi niya sa akin mga minamahal sa text na yun, maghanda daw ako mga minamahal, hindi ko maghanda daw ako mga minamahal, yun lang ang sinabi. Ang sabi ko naman, nagpasalamat ako. Hanggang sa mga minamahal, nag-text ulit na naman mga minamahal. Araw na naman ang gawain ulit mga minamahal. Talagang na-receive ko ang sabi niya sa akin mga minamahal. Sander, pasok ka na bukas. Sabing ganun mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal. Yung Praise the Lord. hallelujah. Hallelujah. Grabe ang Diyos na ating sinasamba mga minamahal. Magtiwala ka lang mga minamahal. Manampalataya, hindi kanya bibiguin. Yung nanatili mga minamahal na aking katrabaho, yun ay 4 years na mga minamahal sa aming company. Samantalang ako mga minamahal, talagang mag 1 year pa lang noon mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yun nga, siya po yung natanggal, ako yung binalik mga minamahal. Kaya grabe ang ating Diyos mga minamahal, kaya aking pinapasalamatan mga minamahal. And then mga minamahal, sa pandemic na yan mga minamahal, talagang hallelujah, ni-require nila mga minamahal lang magpa-vaccine mga minamahal sa aking pinagtatrabahoan. Talagang sabi ko naman, hindi ako magpapabaksin sapagkat sa aking isip mga minamahal, totoo aking Diyos na sinasamba. Talagang pinaglaban ko yun mga minamahal. Kinukulit ako ng aking mga manager mga minamahal. Ako'y kinakausap mga minamahal. Bakit daw ako hindi nagpapabaksin mga minamahal? Talagang pinandigan ko mga minamahal aking pananampalataya mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sa mga minamahal, talagang aming HR mga minamahal sa aking company mga minamahal, talagang yan, kinausap din ako, bakit daw din ako hindi nagpabaksin mga minamahal sapagkat trabaho po ang kapalit ng mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang pinaglaban ko aking pananampalataya hanggang sa tuloy-tuloy mga minamahal. Talagang minsan kinausap ako, baka matanggal ako sa aking trabaho. Ngunit ganun pa rin, tuloy-tuloy aking pananampalataya. Mga minamahal, ako'y pumasok hanggang sa ni-require ako mga minamahal na magpa-vaccine mga minamahal. Ayan ay ako'y nag-comply dyan mga minamahal sa grabe mahal lang. Ako'y hallelujah, anti-gene mga minamahal. Grabe, nung ni-require akong magpa-anti-gene weekly mga minamahal hanggang sa yun mga minamahal. Hanggang sa maging
2 linggo ang sabi, hanggang sa mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hanggang sa yan, hanggang sa tuloy-tuloy na, inalis na yung ano na yan mga minamahal sa akin, hindi na ako pinag-antay din. Hanggang sa mga minamahal, sa kabagan lamang na mahal tapos mga minamahal, talagang sa aming company, sa aking trabaho na pinagpapasukuhan, ako lang po ang hindi, wala pong vaccine mga minamahal, talagang grabe ating mahal na pinagsus mga minamahal. Ipaglalaban kanya mga minamahal, patuloy ka lang manampalataya, yan ay hindi kanya Praise iwan the Lord. mga minamahal. Ganyan din, hanggang sa mga minamahal, ang trabaho na to mga minamahal na aking pinapasukan ngayon, ito ay hiniling ko sa mahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ko, talagang ito ay hiniling ko para hindi na ako umalis sa lugar na to mga minamahal. Mga minamahal, talagang itong January mga minamahal, talagang medyo masamang balita mga minamahal para sa aking trabaho mga minamahal, sapagkat tiniks ako ng aking HR mga minamahal, hanggang January na lang daw ako mga minamahal, sapagkat ang benta ko mga minamahal, ako isang promoter mga minamahal ng isang mamahaling aircon mga minamahal, talagang grabe, bumaba yung benta ko mga minamahal, hanggang sa mga minamahal itong January mga minamahal, binigyan ako ng date na hanggang kailan na lang ako mga minamahal. Yun mga minamahal, ginawa ko ulit mga minamahal, nagtiwala sa ating Diyos, nabuhay mga minamahal, Praise the Lord. nagpuri, nanalangin, hallelujah, hanggang sa mga minamahal. Talagang may mimo na ako lang matatanggal mga minamahal, yung kasama ko na naman ulit ang mananatili mga minamahal. Ngunit mga minamahal, hindi ko lubos maisip mga minamahal, grabe katotoo ating Diyos mga minamahal. Sa una dalangin ng ating mahal na Pastor Will Distrada, Amen. Praise the Lord. Will Distrada Almeida. Mga minamahal, may ginamit ng ating mahal na Panginoon sa aking boss, mga minamahal. Yan ay siya po yung gumawa ng paraan mga minamahal upang hanggang sa mga oras na to ako ay manatili sa trabaho. Yung isa yung nawala mga minamahal na dapat siya yung isasalpak mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito Praise na the lang Lord. po, Hallelujah, pinakamatas na pagpuri, pagluwal at pagdakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Islam. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de los Santos. Hallelujah. Ang ating mahal na kapatid, grabe mga pagpapalang naranasan sa ating dakilang Diyos. Ngunit napakahirap na bagay. Hallelujah. Nung siya mawalay sa ating dakilang Diyos. Kaya huwag nasahin ng kahit sino maminamahal na talagang manlamig o mawalay sa piling ng ating dakilang Diyos dahil napakahirap na bagay. Napansin niyo ang kanyang patutupan ni mahal, napakarami niyang dinanas na grabe, ng mga grabing pagsubok na dinaanan niya minamahal. Talagang mahirap ang mawalay sa kamay ng Diyos. Hallelujah. Ngunit napakabuti ng Diyos hanggang siya pinunumbalik ng ating dakilang Diyos, nanumbalik ang kanyang kasilahan sa paglingkod, nanumbalik din ang kanyang mga pagpapala na tinatamasa sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hindi niya nais na tayo mawalay, bagkos nais na tayo laging makapiling at higit sa lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating na po binibigyan buong pagkakataon sa huling magbabahagi na po ng kanyang buhay na patotoo sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Bing Joaquino. Amen, praise the Lord. Atin pong pinaghahanda rin ng ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Mataas na pagpuri, pagdakila, pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Pinapaabot ko rin po ang dobling paggalang at pagbati sa ating mahal na Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po ating inaalala ang mga turo at aral na iniwan sa ating ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa buong Almeida family. Pinapaabot ko rin po ang aking pagbati sa ating beloved na manggagawa, sa ating beloved mga elders, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Unang-una ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang patuloy niyang paghawak niya sa akin bilang mang-aawit niya, bagamat hindi karapat-dapat, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy niya akong pinapanghawakan hanggang sa mga oras na ito. Lubos ko din pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niyang paggabay, panguna
sa akin, sa aking pagtuturo. Bagamat may kahirapan, subalit andyan ang patuloy niyang paggabay sa akin, binibigyan ng karunungan, katalinuhan, kalusugan, kalakasan ng katawan upang bungusay kong magampanan ang tungkulin ko bilang isang guro. Ako rin po ay patuloy na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasi po pag dumarating po ang buwan ng February po, nandoon po yung parang ayokong sumapi yung buwan na yon, mga minamahal, kasi po yun po yung araw ng pagsiselebrate ng pesta doon sa barangay na aking pinagtuturoan. Dahil po dati-dati mga minamahal, yung mga kasama ko sa trabaho noon po, hindi po ako naiintindihan kung anong pananampalataya mayroon ako. Kasi po mga minamahal, obligado po na kailangan na dumalo po sa pagdiriwang ng pesta. Subalit, noon po mga minamahal, minamatamis ko pang mga minamahal na magmulta ako ng 500. Bali, 2 taon po yun, mga minamahal, na ginawa ko po yun. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ngayon po mga minamahal, ando na po yung pangunawa na nila sa akin. At itong nakaraang February po, bago po ang aming school head, hindi po ako dumalo sa nasabing festa mga minamahal, at nung kinabukasan na may pasok na, pinatawag po ako mga minamahal at pinaliwanag ko po sa kanila na, Sir, sabi ko, ang festa po kasi ang pinaparangalan po dyan ay patron po. Seloso po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi po niya binibigay yung kalwalhatian niya sa patron na yan, Sir, sabi ko. Kaya pasensya na po kayo kung hindi po ako dumalo sa ganyang pagtitipon. At tunay nga mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po ang aming school head na naunawaan po ako mga minamahal, na sabi, nire-respeto ko, Madam Jobs, yung iyong pananampalatayang mayroon kayo. At kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung problema ko doon sa insurance ko dati, kasi nung pandemic po, continuous po ako na kinakaltasan mga minamahal. Subalit nung mga almost 2 years nung malaman ko na hindi po pala nakakarating yung kinakaltas nila sa akin doon sa kumpanya na aking pinag-applyan ng insurance. Kaya naglaps po yung mga minamahal. At yun ay pinag-pray ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bali 2 beses din po akong bumalik din sa region sa office ng La Union, mga minamahal, upang ayusin. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil inayos ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus the Lord. Hallelujah, na hindi hallelujah. niya hinayaan masayang po yun dahil 14 years ko na rin pong hinuhulugan po yun mga minamahal. Kaya lubos po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi niya hinayaan na mabaliwala po yun mga minamahal. At lubos ko din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na maluwalhati pong nakapanganak po ang aming alagang baboy, bagamat yung hiningi kong bilang ng anak niya ay hindi pinakaloob ng mahal na Panginoong Hesus. Subalit ako'y patuloy pa rin nagpapasalamat sa Kanya dahil bali 7 yung mga minamahal, subalit namatay po yung isa. Pero salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil pawang malulusog na po sila mga minamahal. At Praise tunay the nga, Lord. sabi nga ng aming technician, ilagaan yung mabuti yung biig ninyo dahil quality, sabi nila mga minamahal. Kaya lubos ko itong pinapasalamatan sa aking pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat 2 linggo pa lamang sila mga minamahal, kung titignan mo parang 1 buwan na sila at pari-parehas ang laki nila. Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pagpuprovide din niya sa aming pang-araw-araw namin pangangailangan. Tunay nga siya ang nagpo-provide. Kaya tunay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay great provider po mga minamahal. And praise the O Lord. kaya ang Hallelujah. lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay po ng ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. At ayon po sa patutuan natin, mahal na kapatid, talagang hindi na po tayo doon minamahal sa mga piyesta-piyestahan minamahal.
Huwag po magalit ang ating mga minamahal na kababayan, lalo po sa ating mga viewers, dahil yan po talaga ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil yan nga po ay mga ribulto ang mga pinaparada dyan, mga sineselebrahan minamahal. Ngunit ang ating tunay na Diyos, ang buhay na Diyos, ang dapat sambahin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan na grabing mga pagpapala minamahal. Kaya maging sa ating mga minamahal na viewers, minamahal, huwag po kayo magalit. Bagkus dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang inyong maranasan ang mga bagay na pinapatuto ng ating mga kapatid, mga grabing mga kagalingan, talagang mapipersonal niyo minamahal. At higit sa lahat, kayo rin po minamahal ay talagang nandyan na aming makapiling maglingkod sa ating dakilang Diyos. Higit sa lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. At dyan na po nagtatapos sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Ang pinakamantaas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ang mga minamahal, tayo tumayo po minamahal. Hallelujah. Habang naghahanda po ang ating beloved choir. Hallelujah. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dati ako ay parabang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kay Leo naman damdamin nila. Kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Dati ako ay para bang nag-iisa. Kahit mayroon pang mga kasama, kay Leo naman damdamin nila. Kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa
nakilala kita. Dati kami ay parang nag-iisa. Kami pang mga kasama. Kailan naman damdamin nila kitagan hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso. Sana ay tumating ang magmamahal na natutunan sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang naging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala na iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang naging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang naging nagmahal sa amin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Oh, salamat, kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang naging nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako may halaga. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, salamat, nakilala
kilala kita. Hallelujah, hallelujah. Bago po natin awitin ang huling awitin, mga minamahal, tayo po'y muling dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo humingi ng habag sa ating dakilang Diyos. O dakilang mapagpala na may Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming Punal and Beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Radalmeda, kami pinumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapit noon. Kabangan mo kami patawarin o kasalinisin ng iyong banal na nagkukuha ko sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ka namin, malapit noon. Mabag ka sa amin, malapit noon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Sa pagkalatang lalaki namin po dahil yung bilabon ng Normal Evangelist Pastor Willis Radalmeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po, beloved choir. Maraming salamat po sa ating pong dakilang Diyos. Amen. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to stay. The gratitude in my heart, I can't explain. I know that I might give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart, I can express. My only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord! Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpak po muna natin ang ating mga kamay sa ating dakilang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Mainit ang panahon, mga minamahal. Amen. Subalit wag po tayong magpadaig, mga minamahal. Amen. Kailangan ang mga Kristiyano, kung anong init ng panahon, mas mainit ang mga Kristiyano sa pagpapalakpak, pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen! Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo pidarako mga minamahal sa pagpapaliwanag tungkol, amen, sa pagbibigay ng may katapatan ng ating ikasampung bahagi at handog, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeida. At sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, praise the Lord po, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen. At sa ating pong beloved sister, Ate Vice Year, mga minamahal, amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At dito po, mga minamahal, amen, sa aklat po ng Mateo 7:21, mga minamahal, amen. Ang lahat po ba ay nagnanais pumasok sa kalangitan? Amen. Pumalakpak ng malakas yung nagnanais pumasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Amen. Kung tayo po ay nagnanais ng langit, sinasabi ng banal na kasulatan, Mateo 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. Amen. Hindi daw po lahat, mga minamahal, na tumatawag sa mahal na Panginoon, kahit bautismado sa tubig, amen, sa pangalan ni Jesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, hindi daw po papasok sa langit kung hindi gumaganap sa kalooban ng mahal na Panginoon, amen. Kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, sinasabi ng banal na kasulatan, amen, yun lamang gumaganap sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Yung sumusunod sa utos ng ating dakilang Diyos ang papasok sa kaharian ng langit, mga minamahal. Amen. Anong utos ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa mga oras na ito? Amen. Ibigay natin ang ating ikasampung bahagi at handog ng may katapatan, may kagalakan sa ating puso, mga minamahal. Hindi napipilitan, mga minamahal. Amen. Sapagkat dito po sa aklat ng Malakay 3:7, mga minamahal, dito po nakasulat, mga minamahal, amen. Kapag hindi po natin ibinibigay ang ating kasampung bahagi at handog, tayo tinaguri ang magnanakaw, mga minamahal, amen. Walang isinumpa
warang karumaldumal, mga minamahal, na papasok sa kaharian ng langit, kundi yaong nilinis ng ating dakilang Diyos lamang, mga minamahal. Amen. Dito sa banal na kasulatan, amen, kapag tayo nilinis na ng ating dakilang Diyos, sinasabing huwag na tayong magkasala, mga minamahal. Amen. Subalit ang iba sa atin, mga minamahal, nagkakasala dahil hindi ibinibigay ang kanilang ikasampung bahagi at handog na malinaw na sinasabi ng Malakay 3:7. Amen. Mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nang nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Ituloy po natin ang basa. Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Sinasabi ng banal na kasulatan, gayon may dinanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Malinaw po, mga minamahal. Ninanakawan pala natin ang mahal na Panginoon sa ating ikasampung bahagi at handog kung hindi natin ibinibigay ang para sa ating dakilang Diyos. 20% hindi yan sa atin, mga minamahal. Amen. Pag-aari po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At huwag na po nating pag-intirisan. 20% na lamang ang para sa ating dakilang Diyos. Tunga sa atin, 80%, mga minamahal. Amen. Huwag po tayong maging sakim, mga minamahal. Amen. Ang sakim, hindi makapasok sa kaharian ng langit. Ang pumapasok sa langit, yung pusong mapagbigay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Diyos. Kaya kung hindi natin ibinibigay, sinasabi ng 9, kayo nang nagsumpa ng sumpa sapagkat ako'y inyong ninanakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Sinasabi ng 10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kung hindi pala natin, mga minamahal, ibibigay yung ating kasampung bahagi handog, wala tayong susi, mga minamahal. Amen. Kung ang bahay sarado, wala tayong susi, hindi tayo makapasok, mga minamahal. Amen. Kung tayo nagpumilit, pumasok sa bahay, sarado, walang susi. Amen. Mapagkakamalan tayong magnanakaw, mga minamahal. Amen. Dito sa banal na kasulatan, amen, hindi natin ibinibigay, kaya wala tayong susi upang makapasok sa pintuan ng langit sa kaharian. At hindi rin bubuksan ng ating dakilang Diyos ang lahat ng dungawan sa langit upang pagpalain tayo sa lahat ng bagay. Amen. Baka sabihin natin, mga minamahal, pinagyayaman natin ay yung pastor dyan. Amen. Hindi po, mga minamahal. Malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Deuteronomio, mga minamahal. Amen. Aklat ng ikalawang kronika. Sorry po. Aklat ng ikalawang kronika, kabanata 20, talata 20. Amen. Sumampalataya kayo sa Panginoon Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa tayo, mga minamahal. Amen. Kapag tayo sumampalataya, amen, sa propeta ng Diyos. Amen. Nung una pa man, mga binamahal, amen, nung tayo nanampalataya, pinagpala na tayo. Amen. Sabi ng propeta ng Diyos, amen, kung kayo may karamdaman, may mga bisyo, amen, may mga problema, dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Nang tayo nanampalataya, na binigay ng ating dakilang Diyos, ang pananampalatayang yan, amen, gumaling yung ating mga karamdaman. Binago yung ating buhay. Nilutas yung ating mga problema. Ngayon, pagdating sa ikasampung bahagi, mga minamahal, huwag na tayong mag-alinlangan, mga minamahal. Amen. Kapag tayo patuloy na sumampalataya sa propeta ng Malapenon, sabi ng banal na kasulatan, giginhawa tayo. At sa aklat ng Gawa 3:23, ito ang mangyayari sa mga mananampalataya na hindi maniniwala sa propeta ng Diyos. At mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang yaon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Ibig sabihin, hindi talaga magmamana ng buhay na walang hanggan. At isa pa, mga minamahal, habang ang Kristiyanong ito hindi nagtatapat sa kanyang kasampung bahagi handog, habang nabubuhay siya, mga minamahal, amen, hindi siya pagpapalain ng mahal na Panginoon. Kahit anong trabaho meron siya, mga minamahal,
Kahit magkanda hirap, kahit gawin niyang umaga ang gabi, mga minamahal. Magtrabaho siya ng 7 days a week. Walang pahinga, mga minamahal. Amen. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, ang taong ito'y susumpain ng mahal na Panginoon. Kaya ang taong sinumpa ng mahal na Panginoon, kailanman hindi magkakamit ng ginhawa, mga minamahal. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Amen. At sinasabi ng banal na kasulatan, triple blessing. Amen. Unang-una si spiritual, buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Panginoon. Amen. Madali nating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat sinasabi, mga minamahal, amen, sasawayin ng ating dakilang Diyos lahat ng mananakmal. Amen. Yung ating kawalanggana sa pagpupuri, ating kawalanggana sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ating kawalanggana, mga minamahal, sa pag-aayuno, mga minamahal, sa pag-aawit, sa pagganap ng tungkulin, mga minamahal. Amen. Sasawayin yan ng ating dakilang Diyos. Iisa lang naman ang mananakmal sa buhay ng Kristiyano. Amen. Si Satanas, mga minamahal. Araw at gabi, akyat panahog yan, isinusumbong ang mga Kristiyano, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, kapag tayo matapat, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, sasawayin siya ng mahal na Panginoon. Patitigilin siya ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi pa siya nagsasalita, isinusumbong na tayo, mga minamahal, sasaway na siya agad ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, dahil sa matapat na pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Amen. Ang ating mga minamahal, mga kapatid, mga minamahal, amen. Dito, mga minamahal, amen, kapag tayo nagtapat, wala man tayong pinag-aralan, yung mga imposible na mangyari sa isang taong walang pinag-aralan, magiging posible sa harapan ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Yung ating mga minamahal, mga kapatid, no read, no write, mga minamahal, naging regular sa government, mga minamahal. Amen? Sa gobyerno, mga minamahal. Amen? Hindi ka dyan maririgula, palakasan yan. Kung malakas ang kapit natin kay Mayor, habang siya ay nakaupo, tayo rin ay nakaupo. Kapag napalitan ng Mayor, tayo na nakaupo, na ipinasok ni Mayor, maaalis, mga minamahal. Subalit kung tayo matapat sa ating pagbibigay, mga minamahal, magpalit-palit man ng Mayor, tayo na nakaupo, pinaupo ng mahal na Panginoon, hindi mapapalitan. Amen? Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Maging yung ating mga negosyo, hindi natin kailangan pang mag-ibang bayan, mga minamahal. Amen? Lalo na't maapektuhan yung ating paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi na natin kailangan pang mga ibang bansa, mga minamahal. Dito pa lamang, sinasabi ng banal na kasulatan, ang taong matapat, lahat ng hipuin ng ating mga kamay, pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't anumang negosyo, yung ating pong umpisahan, mga minamahal. Amen? Basta't tayo matapat, sabi ng banal na kasulatan, palalaguin yan ng mahal na Panginoon. Hindi tayo ang magpapalago dyan, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang kakayanan ng tao ay limitado. Sa mahal na Panginoon, lahat ng imposible, nagiging posible. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya yung ating kapatiran, mga minamahal. Amen. Grade 1 lang ang tinapos. Amen. Nag-apply, mga minamahal, bilang janitor sa mall, mga minamahal. Alam niyo po, nung in-interview siya ng manager doon sa mall, mga minamahal, amen, anong ina-applyan mo? Sabi sa kanya, mga minamahal, janitor po. Hindi bagay sa iyo ang janitor, bagay sa iyo supervisor. Amen. Palakpakan po natin ng malakas. Mga minamahal, amen. Hindi nakapagtapos. Grade 1 lang, mga minamahal. Amen. Janitor na nga lang, kanyang ino-applyan, mga minamahal. Anong sabi ng manager? Hindi daw bagay sa kanya, mga minamahal. Hindi naman talaga bagay sa mga tunay na anak ng Diyos, lalo't matapat, mga minamahal. Amen. Prinsipe, prinsesa, mga minamahal. Amen. Prinsipe, prinsesa tayo sa harapan ng malapi noon. Kahit kung tayo matapat, mga minamahal, gayon nga ang mangyayari sa atin. Hindi bagay ang janitor. Pagkat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pagpapalain tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? 20%, mga minamahal, lahat ng hawakan na ating kamay, lahat ng dumating sa atin, galing sa ibang bansa, mga minamahal, amen? Yung ating mga sahod, pag ang ating sahod ay 5,000, mga minamahal, amen? Huwag po muna nating bawasan. Yung 5,000 na yan, mga minamahal, buo yan, 5,000, i-times 0.20, mga minamahal, 0.2. Amen? 0.2.
5,000, lalabas 1,000. Yung 1,000 ibigay sa mahal na Panginoon sapagkat ya'y banal sa harapan ng mahal na Panginoon, ibigay natin sapagkat yan ay pag-aari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag tayo, mga minamahal, ay umani ng 10 sakong bigas, mga minamahal, 10 sako, umani tayo, yung 2 para sa mahal na Panginoon, yung 8 para sa atin. Umani tayo ng 11, mga minamahal. Amen. 11. Yung 3 para sa mahal na Panginoon. Amen. Huwag na po tayo magtanong, bakit mga minamahal? Sabi ng banal na kasulatan, the more you give, the more you will be blessed. Amen. Mas marami tayong binibigay sa mahal na Panginoon. Amen. Marami tayong yung sacrificial giving na sinatawag, mga minamahal. Amen. Ginawa nating 30%, 40%, 50%, sinasabi ng banal na kasulatan, ang hasik ng bahagya ng mag-aani, mga minamahal. Amen? Ang magasik ng sagana, ibig sabihin, mas marami tayong inihasik, mga minamahal, mas marami tayong aanihin, mga minamahal. Amen? Kahit ihanda po natin, mga minamahal, yung ating pong ipagkakaloob. Amen? At ito po yung ipanalangin ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.
the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayo ng ating dakilang Diyos. Amen. Siksikin, ligligin, apawan ng masaganang pagpapala. At ngayon po, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng ating pong pinakamamalapay Jesus, na dadalhin ang ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito. Narito po ang ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Tayo po minamahal na manalangin. Upudigila at mapagpala namin Diyos sa manamis sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli sa maghapon, aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati at pagsamba ay aming pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-sama sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa iyong paglangis sa bawat yugto aming naunang isinasagawa, ang mga pagpupuri, ang pagkikinig ng patutuo, ang mga awitin, ang mga awit na ipinadama mo sa amin na pakatamis na presensya hanggang sa katapatan ng mga anak. Hallelujah. Muli, sa mga sandaling ito, aming pag-aralan ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, kami munang lahat na narito na nikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan at ipaunawa mo sa amin ang mga salita na aming mapag-aralan. Tulungan mong buksan ang mga pangunawa at kaisipan. Anoint thy word, O Lord. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Cast out demons of hindrances. Unbelief, cast out in Jesus' name. Anoint the word of God. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating malapay ng minamahaling palakpak na talagang ating maibigay ang papuri, pagsamba sa ating napakabait na Diyos. Amen, praise the Lord. Isang mapagpalang hapon po uli ang aking pinapaabot sa lahat ng ating minamahalin ibig ng mga kapatiran. Ang masugid at mainit na ipinagtrabaho ang ating mga kaligtasan. Amen. Dahil utos ng mahal na Panginoon yan, na kinakailangan huwag magsawa, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan na may takot at panginginig. Amen. Amen. At yan, maminamahal, ay susuklian din naman ng mahal na Panginoon sa kanyang mga pangako na malapit na nating kamtin. Praise the Lord. Isa pong mapagpalang hapon, aking ipinapaabot sa ating minamahalin ibig ng mga bisita. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At tayo po yung nagbigay galang at tunay na pagmamahal sa itinalagang propeta ng iglesyang ito, ang ating minamahal at kagalang-galang na Evangelista, Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa lahat ng ating pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal ang mga kapatiran, at sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po dito sa Pilipinas. Hallelujah. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, muli ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Pumalakpak po muna tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Talagang napakabilis ng pintig ng orasan. At open your Bible in the book of 1 Corinthians, chapter 10, verses 5 up to 11. Maminamahal, paulit-ulit natin ito talagang tatalakayin upang maunawaan natin, maintindihan natin talaga ano po ang ating layunin. Bakit po tayo narito at dinala sa iglesyang ito, na alam natin ito ay iglesia ng Diyos na talagang may prueba, may ebidensya. Amen.
Praise the Lord. We are talking about the overthrown in the wilderness. Yung pong ibinubuwal sa ilang. Ito po ay typical na tema na ito'y naglalarawan sa ating mga buhay ngayon na ang tinutukoy po ditong ilang ay walang iba kung hindi itong buhay na nasa sanlibutan. Ito pong mga problema, itong kinakaharap ng grabing crisis ngayon, itong grabing init na naranasan na halos kung titingnan ninyo maminamahal, itong ating bansa kung sa news ay ipinaplas pag-usapan na ang weather, talagang ito'y namumula. Talagang ito mo ang minamahal ay talagang nangyayari na ang sinabi ng banal na kasulatan. At kapag ikaw ay hindi nagbabantay sa iyong kaligtasan bilang Kristiyanong tunay, dinala dito sa buong katotohanan, magulat ka na lang, magising ka na lamang, maminamahal, na talagang masasabi mo nang ano na bang nangyari sa akin, ano na bang nangyari sa amin. Kaya dapat pagtuunan ng pansin itong araling ito. Kindly basa sa mga talata. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Korinto, kabanata ay 10, talata po ay 5 hanggang 11. Bagaman ang karamihan sa kanila ay hindi nakalugod sa Diyos, sapagkat sila'y binuwal sa ilang. Ang mga bagay na ito ngay pawang naging mga halimbawa sa atin, upang huwag tayong magsipagnasa ng mga bagay na masama, na gaya naman nila na nagsipagnasa. Ni huwag din naman kayong magpagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya niyaong ilan sa kanila, ayon sa nasusulat, na upo ang bayan upang magsikain at magsinom at nagsitindig upang magsipagsayaw. Ni huwag din naman tayong makiapid, na gaya ng ilan sa kanila na nangakiapid, at ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000. Ni huwag din naman nating tuksuhin ang Panginoon, na gaya ng pagkatukso ng ilan sa kanila, at nangapahamak sa pamamagitan ng mga ahas. Ni huwag din kayong mga bulong-bulungan, na gaya ng ilan sa kanila na nangagbulungan, at nangapahamak sa pamamagitan ng mga mangwawasak. Ang mga bagay na ito ngay nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nakasulat sa pagpapaalala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon. Pagpalain po naman ang Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. How many times, maminamahal, we tackle this topic? Amen. Ilang beses na natin talagang pinag-aralan itong timang ito. 5 bagay, maminamahal, na dapat nating tandaan sa ating pag-aaral kung bakit ibinuwal ang napakaraming Israelita sa ilang habang sila'y naglalakbay mula Ehipto hanggang sa lupang pangako. Yung lupang pangako, maminamahal, na tinatawag na Kanaan, kung atin itong ipipicture out sa ating buhay ngayon, ito yung ating paglalakbay na mula nung tayo maligtas, galing doon sa masalimuot na sanlibutan, galing doon sa ating mga dating mga buhay, punong-puno ng karamdaman, punong-puno ng mga problema, punong-puno ng anuman ating iniwanan sa ilang, maminamahal, ngayon pinagpalang lubos. Ganon din yung ilang na tinutukoy ngayon, walang iba kundi sanlibutan. At yung langit, maminamahal, ang ating patutunguhan na tayo ngayon ay mga manlalakbay. Ang sabi rito, maminamahal, sa versikulo 5, sa English, ang sabi rito, but with many of them, God was not well pleased, for they were overthrown in the wilderness. Marami po nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala na hindi nalulugod ang mahal na Panginoon sa atin. Ang ibig sabihin dito, kung ikaw pala, ako pala ay tinawag ng malapait, narito na sa buong katotohanan,
Wala na tayong ibang gagawin kung hindi palulugdan ang Diyos. Bigyan ng kagalakan, kasiyakan ang ating Diyos na tumawag sa atin. Dahil dati-rati ang ating buhay ay mga wala ng pag-asa. Dati-rati, supposed to be tayo po'y ilibing na, mamamatay na sa grabing karamdaman, grabing problema, grabing mga suliranin. Kaya, binigyan tayo maminamahal ng pagpapala galing sa ating Diyos nung marinig natin ang Ibanghilyo ng Kaligtasan. Hallelujah, dala-dala ng propeta ng Diyos. Dinala tayo dito sa katotohanan ng ating mga cancer, mga tuberculosis, sakit sa puso, mga high blood, diabetes, lahat ang uri ng ating mga karamdaman ay nagsigaling. Amen? Ang ating mga problema ay nalulutas. Ang ating kahirapan dati-rati, mahirap na buhay, pero ngayon inahon ng malapay pinagpalang lubos. Pagkatapos nag-iisip pa tayo ngayon, maminamahal, halila kung ano-ano, amen? At yun ang nagiging dahilan. Ang sabi ng mga Israelita, gusto naming bumalik doon sa Ehipto dahil napakasarap ng aming buhay doon. Pero sa Ehipto, itapon ka sa dagat-dagatang apoy. Gusto natin, maminamahal, bumalik sa ating dating buhay noon na ang dulo niyaon, maminamahal, itapon ka sa dagat-dagatang apoy. Amen? Kaya may 5 bagay na hindi kinalulugdan ng Diyos dito. Unang-una, maminamahal, ayon pong sinasabi rito, the lust after evil deed. Sinabi rito sa versikulo 6, now these things was our example to the intent we should not lust after evil things. Huwag daw tayong maminamahal, hallelujah, hallelujah, umibig sa mga masasamang bagay na idinudulot, mga masasamang pagnanasa dito sa sanlibutan ito. Mga masasamang pagnanasa. Karamihan ngayon, maminamahal, wala ng oras. Kaya nga pagdating ng Miyerkules, ilan ang babalik sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa overnight, ilan ang nagpupuyat. Di mo ba alam na kaya ka tinawag ng mahal na Panginoon, dinala sa buong katotohanan para gampanan mo ang pagkatawag sa iyo bilang pasasalamat na pinagaling ka sa iyong karamdaman? Miyerkules, tumalo ka. Biyernes, mag-overnight ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ginagawa natin, maminamahal? We lust. Tayo po ay umibig. Tayo po'y talagang mas gusto natin yung makapagpapahinga. Mas gusto natin, maminamahal. Hallelujah. Yun lang gusto ng ating katawan. Itong init na ating nararanasan ngayon, hindi pa ba ito magbibigay sa atin, maminamahal, ng kaalaman na kinakailangan? Ang sabi ng Biblia, saliksikin natin ang banal na kasulatan dahil ang banal na kasulatan ang magtuturo sa iyo ng tamang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang ginagawa natin ngayon, maminamahal, sa mga nakakaalam na andito na sa katotohanan, andito na sa kaalamang espiritual. Hindi na marunong magpasupil. Hindi na marunong sumunod. Hindi na marunong, maminamahal, magpasabi kapag sila'y nagkakamali, sila'y nagkakasala, sila ay lumabag sa mga patakaran ng banal na iglesia. Hindi naman tayo tinawag dito para maging palamuti. Amen? Tinawag tayo para magiging kumplitong halimbawa ni Kristo sa ating buhay ngayon at tinatayuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi rito, maminamahal, they lusted after evil things. Ano po yung mga evil things? Andiyan, maminamahal. Alam natin na ipinagbabawal ng mahal na Panginoon ang equally yoked together with the unbelievers. Sabi ng Biblia, be not unequally yoked together with the unbeliever, for there is no relationship between God and evil. Amen. Wala po tayong pakipag-ugnay doon sa mga masasama at sa mga banal. Tayo po daw ay mag-iiba ng ating kaisipan, mag-iba tayo ng ating landasin, mag-iba tayo ng ating daan, purihin ng ating mahal na Panginoon. Ang ginagawa ngayon, maminamahal, hindi natin ipinagbabawal, maminamahal, ang uminom ng mga maayos na inumin, yung hindi nakakalasing. Pero anong ginagawa ng ating ilang mga kapatid? Nakita ang kanilang mga barkada,
mga katrabaho, nag-iinuman, sumasaba na sa pag-iinom ng mga nakakalasing na mga alak na ito po, minamahal, ay talagang patutungo lamang sa mga walang kabuluhang mga usapin. Andyan yung patayan. Kaya tingnan niyo po sa mga news, makikita ninyo maminamahal, ultimo magkakapatid, isang araw, andun kami sa dako ng Lupaw, naliligo yung magkakapatid, nagiinuman ng inuming nakakalasing. Alam niyo maminamahal, sila mismo nagbugbugan, nagpaluan. Kaya nagulat kami, bigla na lang may dumating na rescue na pulis. Nag-aaway na pala yung magkapatid dahil sa inuming nakakalasing. Kaya, maminamahal, hindi ba natin alam na ang inuming nakakalasing yan ay poison? Yan maminamahal ay talagang nakakasira sa buhay espiritual. Amen? Sabi ng Biblia, kayo'y templo ng Diyos. Kinakailangan ang templo ng Diyos ay huwag dungisan. Amen? Amen? Ano na nangyayari? Nahiya ka na. Dati kang manunugtog, dati kang mga awit, dati kang tumatay sa pulpito, nagdadala ng mensahe dahil uminom ka ng alak, nawawalan ka na ng gana. Unti-unti, maminamahal. Bakit? Dinungisan mo. Yun daw ang mga dahilan kung bakit ikaw ay overthrown, itapon. Ikaw, maminamahal, ay sinabi rito, ibuwal sa ilang. Ito daw mga gawaing ito, kapag balikan mo, ibubuwal ka. Ikaw ay talagang itatapon naman ng Panginoon doon sa outer space. Dito po sa mundong ating kinagalawan, na alam naman natin diyan, maminamahal, kung wala ang mga Kristiyano, kung wala ikaw at ako, hindi na nagiging mundo ito. Dahil kung wala ng asin, wala ng ilaw, ikaw ang ilaw, ikaw ang asin. Kung wala ng ilaw at wala ng asin ang mundong ito, wala ng lasa. Grabe pang init. Sinusunog ka na. Amen. Amen. Purihin ang ating malaman. Pangalawa dito, we put in consideration, sinabi dito, do not worship idolatry. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, dito po sa city, neither be idolaters. Sinabi rito, as we come of them, as it written, the people sit down to eat and drink and rose up to play. Tatlong kasalanan ang ginawa na ang katulad daw nito, kahambing daw nito, ay katulad daw po ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Idolaters. Ang sabi rito, the people sat down to eat. Kumakain na lang. Pangalawang sabi rito, to drink. Yung aking binanggit ng mga nakakalason, ng mga inumin. At ang pangatlo dito, rose up to play. Naglalaro. Tingnan niyo po, ito daw pong palang gawaing ito na dapat bantayan ng mga Kristiyano. Hallelujah! Na ang sabi ng banal na kasulatan, ang ibinuwal sa ilang nung during Hebrews time ng mga Israelita, maminamahal, 23,000. Ang sabi rito, 23,000 ang pinapatay ng ating mahal na Panginoon. Sinabi rito sa 8, neither commit fornication, as some of them committed until in one day 320,000, 23,000 ang pinapatay. Ayaw na natin mag-fasting. Sino nakaranas ng fasting dito, maminamahal? Nung araw kami, kapag kami po ay halimbawa may mga long weekend, nung nandun pa kami sa Villaronet, way back 1980s. Pagka katulad niyan, yung mahal na araw, nag-aayuno kami. Mga break ng pag-aaral, semestral break, o yung mga high school, natapos yung first year na o isang taon. Pagka mayroon kami mga bakante doon, nagpupuntahan ang mga estudyante. Sila'y nag-aayuno, sila'y nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Pagka mayroon pong mga long end break, maminamahal, talagang nandoon sa pastoral, punong-puno, nag-aalay ng pag-aayuno, nagjo-joint ng pagpupuri. Anong ginagawa ngayon ng mga Kristiyano? Pag may mga long end na walang pasok, week na wala talagang bagasan may free, maminamahal, andon sa mga beaches, andon sa mga malls, andon sa Baguio, andon sa Tagaytay, andon sa
kung saan-saan nagpupunta. Pagdating ng Miyerkules, wala. Pagdating ng Biyernes, wala. Linggo na lang nakikita. Tingnan niyo po. Ang sabi ng banal na kasulatan, dahil sa ating ginagawang ito, maminamahal, mayroong consequences. Mayroong paalala, mayroong parusa. Ang iba ay parusa na, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, kinakailangan, maminamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, we must have to prove, ating patunayan, yung ating ministry. Ang ating ministry, maminamahal, kung saan tayo tinawag. Kung ministry mo magpatotoo, ministry mo na tagapalakpak dyan, nakikinig ng mabuting balita, ikaw ay, hallelujah, umaawit bilang mang-awit, ikaw ay manunugtog, ikaw ay helps of the church bilang elders of the church, o ikaw ay manggagawa, ikaw ay ordained preacher, dito na sa katawagan, prove your ministry. Patunayan mo muna para wag kang maligaw. Bakit inuuna natin, maminamahal, ang kapritso ng ating katawan? Bakit nandun tayo, hallelujah, sa tawag ng laman? Nang sabi ng Biblia, ito daw ang dahilan kung bakit marami pong mga Kristiyanong nangawala. Sila'y nangabuwal. They are overthrown in the wilderness. Sila, maminamahal, ay nahulog sa kamay ng dyablo. Nasa na sila ngayon, maminamahal? Kapag atin ang tinatanong dito, kapag atin ang sinisita, ayun, nagsilayasan. Pupunta sa iba't ibang mga outreaches, akala mo, hallelujah, hindi sila nababantayan doon. Pagdating doon, maminamahal, nagtatanong yung ating mga co-preachers, ating mga co-workers, Kuya, sino ba tong mga to? Mayroon dito, gusto, dito tutugtog. Mayroon dito, gusto, dito tatayo, aawit. Ang sabi ko, bakit napunta yan dyan? Wala naman daw silang problema sa'yo. Tingnan niyo po wala naman daw silang problema sa'yo. Nagsinungaling na, pagdating dito, maminamahal, sila mismo ang nagsabi sa kanilang mga sarili, Kuya, medyo pahinga muna ako. Medyo gusto kong mag-work, magtrabaho ng medyo malayo-layo, magkalayo-layo dahil gusto kong kahit na paano makatulong sa aking pamilya. Pero yun pala, maminamahal, makarating doon sa ibang mga outreaches natin. Akala nila, walang patakaran ang iglesia. May patakaran ang iglesia. Nagtataka ko, sabi ko, nagpaalam yan magtrabaho sa Maynila. Nagpaalam yan bababa. Bakit ang tutugtog na? At ang sabi pa, mayroon daw consent galing sa akin. Sabi ko, tingnan ito lang pangasinungaling. Kapag nasisita, ayan na, maminamahal. Ito yung mga itinatapon. Ito, maminamahal, ang sinasabi ng Biblia, hallelujah, ibinubuwal sa ilang na mga Kristiyano. Mag-ingat ka, mag-ingat tayo na huwag tayong madamay dito. Huwag tayong, maminamahal, maisama rito. Bakit? Hindi po lalamig ang impyerno para sa kanila. Hindi po lalamig ang impyerno para sa atin. Bakit? Madaya ba natin ang mahal na Panginoon? Amen? Madaya ba natin yung mga nangangasiwa, nangunguna? Magtatanong yan sila. Yung mga hindi nagtatanong at tanggap lang ng tanggap, maminamahal, hindi po yan pinapalaki ng ating dearly beloved parents in the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil kami pinalaki ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng mga beloved children, na talagang mayroong sinusunod na protocol ang iglesia. Bago tatanggap ng mga tatayo, ng mga tutugtog, ng lahat, kahit nga mga Kristiyano na nagtitestify, bago kayo nagtitestify, tinatanong namin kung kayo po'y galing sa ibang mga probinsya, bago kayo makatayo, di po ba? Ano ngayon ginagawa ng ating mga kapatid na ito? Kabag-kabag naman. Kaya sabi ng Biblia, a little knowledge is a dangerous thing. Kunting kaalamang spiritual, nakala mo, alam mo na, dahil ikaw ay matagal na, nakakatakot yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano yung pangatlo, maminamahal? Hallelujah! Decommit fornication. Ang tawag doon, fornication, spiritual fornication. Na buong akala nila, alam niyo po yung pangangalunya, spiritual na pangangalunya, akala nila, pareho naman, Jesus Miracle Crusade, pareho naman, gawain ng mahal na Panginoon. Pero hindi nila alam, yung kanilang ginagawa, patungo na palang impyerno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Huwag nating gayahin ang mga batang, mga Kristiyanong ito. Mga bata pa talaga, wala pang natutunan. Kaya nga, ang sabi ng Biblia, study to prove yourself. Ang sabi ng 2 Timothy chapter 4, verse 5, kindly, pakibasa po ang 2 Timoteo 4, talatang 5. Praise the Lord.
Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 4, ang talatay 5, ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay, magtiis ka ng mga kahirapan, gawin mo ang mga gawa ng ebanghelista, ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Tinawag ka para instrumentalist, para tatayo, para choir member, para helps of the church. Tinawag ka para ordained preacher, para mananampalataya, magaling magpatotoo, magaling magdala ng mga kaluluwa. Tinawag ka dyan, prove your ministry. Patunayan mo muna bago ka kung saan-saan pupunta. Amen? Hindi mo pa nga napatunayan sa lugar na yung kinalalagyan kung saan-saan ka na pupunta. Magkakapit-bahay lang tayo, hindi mo marating ang gawain mo, ang gawain ng mahal na Panginoon, ipagkalayo-layo na yung pinupuntahan. Bakit? Ibabang Diyos yung pinupuntahan mo doon? Sa Diyos na yung pinupuntahan? Dito sa Jesus Miracle Crusade? Iisang Diyos yan! Bakit ganun ang ginagawa? Dahil ito daw mga Kristiyanong ito, katulad ng mga nasa ilang, sila daw po ay ibinubuwal sa ilang. Alam niyo po, sabi ng aking mahal na asawa nung nabubuhay pa, alam mo, sweetheart, yang mga yan, matagal nang nanlalamig, matagal nang nanlulupaypay, nanghahanap na lang ng damay, ng karamay. Totoo yung sinabi ng aking mga mahal na kabiyak. Naghanap na lang ng karamay, pero matagal na nanlalamig, nanlulupaypay. Hindi inaagapan. Bakit? Nandito tayo nakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, tinutulugan, gamit, hawak, gadget. Ang sabi ko nga, Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes, Sabado, Linggo, 7 araw, sa'yo na lahat, ang lahat ng araw, maliban sa Miyerkules ng hapon, overnight, buong magdamag, at Sunday. Pagkatapos ng ating mga gawain, iyon na namang oras. Doon ka magbubukas ng iyong cellphone. Pagdating sa gawain, huwag mo munang gamitin ang cellphone mo. Gamitin mo muna ang isip mo, ang puso mo, ang buong kaluluwa mo. Purihin ang mahal na Panginoon. Dahil yun ang ating tungkulin. Dahil kung hindi mo gagawin yan, mabubuwal ka. Amen? Salita tayo ng salita dito. Oh, mga instrumentalist, mga choir member, yung inyo pong mga gadget, wag mo nang gamitin. Ilagay doon sa information para tayo muna'y kakain sabay-sabay ng spiritual na pagkain. Anong ginagawa ng iba? Nakaupo, lalo na pag overnight, naglalaway na sa kapindot ng kanilang gadget. See? That is an idolatry. Idolatria yan. Ginawa mo ng Diyos yung cellphone mo, yung gadget mo, asawa mo, mga hayupan mo, mga inaalagaan mo, anong-ano pa man, mga inaalagaan mo, anak mo, dahil ikay ginagamit ng mahal na Panginoon, mas gusto mo pang alagaan ang anak mo, gusto pang alagaan ang kayamanan mo, ang trabaho mo, ang negosyo mo, ang hanap buhay mo. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, iwanan mo lahat yan, dumalo ka, unahin mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Seek ye first the kingdom of God, and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang ating minamahal na mga kapatid, ang lalayo, nagtatrabaho, Maynila, lahat ang lalayo. Pagdating talaga ng linggo, pagdating ng overnight, nandito sila. Ang Miyerkules talagang kanila pong pinakiusapan yan na hindi talaga nila dahil na hindi nila madatnan dahil talagang grabe ang trabaho. We keep it in consideration. Okay, walang problema. Pero tayo, magkapit-bahay lang, nandito lang, hindi makadalo. Pero sa malalayo, nakakapunta. Ano yan? Sinong niluluko mo? Nagkasala ka na nga dahil umayaw ka, nagsinungaling ka pa, doble na. Amen? Anong tawag mo dyan? Kung ikaw ay Diyos, kung ako ang tao, naiinis ang mahal na Panginoon pa. Kung tayo nakikinig din sa ganyang mga balita, talagang, mayroon palang ganun? Mayroon po. Huwag natin silang tularan dahil kahabag-habag ang mga Kristiyanong ito, pero binibigyan pa rin ng mahal na Panginoon ng pagkakataon makapagsisi. Makapagsisi manumbalik, hallelujah, upang kapag sila'y makapanumbalik, huwag nang iwanan yung kanilang katawagan. Manatili na hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, pang-apat, you tempt Christ. Atin daw pong sinusuway, ating tinitempt. Ano po yung Tagalog ng tempt? Sinabi rito, maminamahal, sa versikulo 9. Ang sabi rito, neither let us tempt Christ.
As some of them also tempted and were destroyed of serpents. Kinakagat ng ahas doon sa ilang, yung mga tinitempt ang mahal na Panginoon. Yung talagang, ang sabi rito sa Tagalog, versikulo 9, ang sabi rito sa versikulo 9, niwag din naman nating tuksohin ang Panginoon na gaya ng pagkatukso ng ilan sa kanila at ipinahamak sa pamamagitan ng mga ahas. Kinakagat ng ahas, paminamahal, yung mga tinutukso ang mahal na Panginoon. Anong nangyari sa atin ngayon? Nakapagtataka, ang tino-tino naman, kausap mo ang titino. Pero parang may mga amnesia. Iba sa kaharap mo, iba sa pagtalikod mo. Ganun na ba ang Kristiyano ngayon? Sabi ko, dulot yata ito ng mga pagbabago ng mundong ating ginagalawan. Hindi naman yan nabakunahan ng COVID-19. Kung nabakunahan sana yan, masasabi natin na maaring ganun ang kanilang mga pag-uugali. Pero bakit sila sumusunod ng ganyang klaseng pag-uugali? Hindi yan pag-uugali ng mga tunay na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag nating tuksuhin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Anong sinabi natin sa ating huling nakaraang pag-aaral? Huwag mag-isip ang ninuman na nakatayo, baka siya'y mabuwal. Kita natin, ang gandang magpatotoo. Ang gandang gumamit ng instrumento. Ang gandang umawit. Ang gandang pumalakpak. Talagang nagamit natin dito sa lahat. Habang pagkatapos ngayon, hahanapin mo. Uminit lang, nandito lang, nung anniversary. Pagkatapos ngayon, wala na. Anong klaseng mga Kristiyano ito? Ito yung mga Kristiyanong ibinuwal na sa ilang. Nakakatakot kung ganun ang mangyayari sa iyo. Kaya pahalagahan mo ang pagkatawag sa iyo. Pahalagahan mo ang katawagan mo. Pahalagahan mo ang pagiging tunay mong Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At para sa ating kaalaman, ito yung sinabi ng Matthew chapter 10, verse 36. Ang kasunod niyan, maminamahal, manunuya. Tutuyain tayo. Tutuyain ang iglesia, tutuyain ang mga nangasiwa, tuyain ang mga kapwa manggagawa, kapwa manunugtog, kapwa tumatayo, kapwa na mga umaawit. Tutuyain nila. Huwag ka raw magtaka dyan. Ang sabi ng banal na kasulatan, pakibasa po. Sa Matthew chapter 10, verse 36. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo Kapitulo 10, ang talata po ay 36, ganito po sabi, at magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasambahay. O tingnan niyo po, at ang kaaway daw ng Kristiyano, ng tao, ay mismo ay kanyang kasangbahay. Ang sabi rito, maminamahal, his enemy, his foe will be his own household. Andito pala sa mananampalataya. Kaya nga, maminamahal, ewan ko po kung saan nakuha itong ugaling ito. Naalala ninyo yung salita ng mga Kastila nung tayo po'y under nung jurisdiksyon ng Kastila, nang sabi, ang Pilipino nagtatago, ang Pilipino din ang nagtuturo. Di po ba alam natin yan sa mga nakapag-aral, sa mga estudyante? Ang tawag doon, mga kapili. Amen? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Pilipino tago, Pilipino turo. Di, kapwa Pilipino. Ganon din daw. Sa atin, mga kapwa mananampalataya, ang magtuturo sa'yo. Yan si kuya, ayan si ate. Yang tumatayo na yan, yang mano na yan, ganon yan. Huwag ka daw magtaka. Kaya nga, ang sabi rito, i-prove mo muna yung iyong katawagan, maminamahal, at patunayan mo hanggang dulo. Huwag kang bumitaw, huwag kang umalis, huwag kang magbibiro sa iyong katawagan. Dahil ang diablo ay tuso. Kaya ang sabi rito, alamin mo ito na nandito rin mismo sa iyong kasangbahay, sa iyong kapwa mananampalataya na doon magtuturuan. Ayaw ko doon kasi ganito si doon. Gusto ko rito. Ang sabi ng ating beloved Minister June Isguera, ang sabi niya, ang mananampalataya daw na iyan, ganyang klase
ng mga kapili, ang mga mananampalataya, mga manggagawa, manunugtog, mga awit, lahat ng klaseng Kristiyano, kung ano daw ang kanilang ugali dito sa kanilang kinalalagyang iglesia, kahit saan parang iglesia dadalhin yan, ganun pa rin ang gagawin ng mga yan dahil yan na sila. Totoo yan, di po ba? Kahit saan ka pupunta, kahit anong gagawin mo, manunugtog ka, mga awit ka, tumatayo ka sa pulpito, maninira ka, hallelujah, kung ano-ano mga ginagawa mo, kahit saan ka pa pupunta, yun ang ugali mo. Dapat baguhin mo dahil hindi yan pag-uugali ng tunay na Kristiyano. Ugali yan ang papuntang impyerno. Ugali yan ang pakapahamakan. Mapapahamak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kristiyano kang tunay, dapat mahalin mo ang iyong kapwa Kristiyano. Manunugtog ka, dapat mahalin mo ang iyong manunugtog. Amen. Iyong kapwa manunugtog, mang-awit, mahalin mo iyong kapwa mang-awit. Ang iyong mga nangangasiwa, mahalin mo dahil talagang tinuturuan ka, ginaguide ka palagi, ayaw nilang mawawala ka, ayaw nilang ikaw'y mapariwara. Amen? Amen? Ang problema ngayon, maminamahal. Ayan na, kunting sita, kunting kibot. Sabi nga ng isang kapatiran natin, alam niyo kuya, mga Kristiyano ngayon, nagiging bunjing. Naalala niyo yung preaching ko about bunjing? Gusto laging gatas lang iniinom, kahit 28 years, 38 years na, gusto malaki pang bibiron, iinom pa rin ng gatas. Hindi pa rin nagmamatured, amen? Batang-bata pa rin. Gustong talagang amu-amuhin. Gustong, uy, bakit ano bang nangyari sa'yo? Yan ay inuba na, may kaliskis na sa gawain ng Panginoon. Gusto lang amuhin. Wala nang panahon sa pag-amu-amo ngayon. Panahon ngayon na dapat ipagtrabaho mo iyong kaligtasan na ikaw ay talagang karapat-dapat. Pagtingin ng mahal na Panginoon, wala kang dungis, walang kulubot. A perfect church without blemish, without wrinkles will be brought to heaven. Sabi ng Biblia, ang perpektong iglesia lamang ang dadalhin ng mahal na Panginoon. Hindi ka na matitisurin. Hindi ka na natitisod. Amen? Amen? Dahil yung katitisuran, mga ugaling pagkatisod, yan ay hindi ugali ng mga Kristiyano. Amen? Mga ugali yan ang ibubuwal doon sa ilang. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May isang Kristiyano. Sabi ko sa kanya, sabi na, kuya, paalam ako. Lipat na muna ako doon sa aking anak na medyo may maganda ng kabuhayan. Medyo nahirapan ako rito sa aking lugar na kinalagyan. Ang sabi ko sa kanya, wag. Dahil kung magpatuloy ka, mapapahama ka. Nung siya minamahal ay nakikinig pa, may leukemia siya, halos mabenta na lahat ng kanyang ari-arian, pinagaling ng malapag noon after baptism in Jesus' name. Pinagpala. Damay ang kanyang mga anak, pinagpala. Abay nung medyo nakadanas na ng medyo siguro nag-isa dahil walang asawa, alam niyo maminamahal, ang sabi nagpaalam na. Punta muna ako sa aking anak, kuya, na pinagpala, doon muna ako. Total may gawain naman doon. Sabi ko, wag nga, dahil dito ka ginagamit as adult choir at semi-worker. Sabi talaga, nagpupumilit. Nabalitaan ko na lang, ando na. Hindi na dumadalo. Ngayon, nawiwili na sa pagdadrive-drive ng motor na single. Habang nagdadrive daw motor single, mula doon sa lugar na kanilang kinalalagyan, hanggang doon sa malayo, mga around 4 na oras, yung kanilang lakbayin, nagkaroon ng accident. Binangga siya ng 4 wheels, nakamotor lang siya. Antimano, patay on the spot. Kung nakikinig sana, dahil pinagsabihan, wag, dahil mapahama ka. Amen. Amen. Kaya sinasabi natin, may nagpapaalam, kuya, baba muna ako. Walang puwang ang pagbaba sa mga tungkulin. Bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang elders of the church, manggagawa, bilang mananampalataya, walang puwang. Wag, mapahama ka. Makinig ka. Pag hindi, asahan mo, may consequences dyan. Dahil hindi man tayo Diyos, guided tayo ng ating mahal na Panginoon dahil ayaw natin na mapahamak ang mga mananampalataya. Or else, ikaw ay ating pinag-usapan, ikaw ay ibubuwal sa ilang. Yan, nabuwal sa ilang. Patay.
Ang tanong pa doon, minamahal, kung hindi nakapagsisi yun. Dahil ang timano, namatay. Kung nakikinig sana, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nakakatakot ito, maminamahal. Na kaya kinakailangan. Pang-apat na tayo noon. Ang pang-lima, ang sabi rito, maminamahal, murmur ye, not. Ang sabi rito, neither murmur ye, as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer. Tiyan po, huwag kang magmumurmur. Anong sinabi rito? Anong Tagalog sa murmur? Murmuring. Ang sabi rito, huwag kang magbubulong-bulungan. Huwag kang mga bubulong-bulungan. Gaya ng ilan sa kanila na nagbubulungan na napapahamak ng mangwawasak. Tingnan po. Dahil hindi ka pinagbigyan, Brad, dayo tayo. Doon na lang tayo magpagamit. Sis, tigil na tayo. Doon na tayo. Tingnan mo, bulong-bulong. Tapos ngayon, maminamahal, yun ang nagiging problema ng aking biyenang babae nung araw. Ano-anong tawag sa akin? Sabi niya, panot. Sabi na, kung ano-ano pang mga tawag sa akin na, yung panglalait ba, panliliit. Tapos sabi, during that time, maminamahal, magkasama kami. Ang sabi ko sa aking biyenang babae, Mami, tayo na nga lang nandito. At bakit kung ano-ano mga sinasabi mo? Dahil naririnig ko, nagtatawagan sila sa telepono, nagpakabit kami ng telepono sa bahay nila, dinig na dinig ko, akala ko sino pinag-usapan, ako pala. Kung anong mga murmurings ang ginawa, ang nangyayari, pero alam ng mahal na Panginoon, ang sabi ko, Mami, itigil mo yan. Delikado yan. Anong nangyari, maminamahal? Isang araw, nasagasaan ng 32-wheelers ang biyenan kong babae. 32-wheelers? Mabuti na lang, nakita ng mga tricycle driver. Nung makita ng tricycle driver, binunot, kung hindi siya hinila, inatrasan na para patayin na lang. Durog ang kanyang dalawang binti. Dinala sa orthopedic. Pagdating, doon kami sa Pampanga noon nag-assign. Tawag na sa akin. Puntahan mo ako rito, hingi ako ng tawad. Anong nangyari, Mami? Nasagasaan ako. Andito ako sa orthopedic. Tinawagan ko ating beloved Brother Alvin Flores. Brother tara puntahan natin yung biyenan ko. Kami sa orthopedic. Pagdating sa orthopedic, tinanong ko ang biyenan ko. Sabi ko, bakit, Mami? Sabi niya, hindi kasi hindi ako nakikinig sa iyo. Grabing murmuring ko dahil hindi ako, siyempre, ano ka nga lang naman, manugang ka lang, hindi na pinikikinggan. Pero mali pala ako. Sabi niya, mabuti na lang nahugot ako ng mga tricycle driver. Atrasan na sana ako, mamamatay na ako. Ganun pa rin ang pag-iingat ng malang Panginoon. Sinong tinatawagan? Ako pa rin. Nung tumawag sa akin, nagsisi kami. Sa akin na, Mami, hindi sa akin nagkasala sa mahal na Panginoon. Nagmumurmur ka dahil binigyan lang kita ng ultimatum na huwag kang magmurmur, huwag kang mag-backbite, huwag kang magsalita ng against kahit kanino. Hindi lang sa akin, kahit sino, sa mga kapwa mo mananampalataya, kapwa mo adults, kapwa mo ginagamit sa mahal na Panginoon. Sabi na, humingi ako ng tawad. Pagkatapos na humingi ng tawad, pinagpipray namin. Pag-pray namin, ang sabi niya, ayaw ko na dito, dalhin mo ako sa Pampanga. Doon na lang ako magpapagaling. Doon namin dila sa Pampanga, maminamahal. Ang sabi ng doktor, pumirma kami. Sabi ng doktor, hindi yan pwedeng ilabas dahil durog ang dalawang binti, durog. Kahit 1 taon, kahit 2 taon, hindi makarecover yan. Pagdating doon sa Pampanga, maminamahal, inalagaan namin. Nagpasting yung biyenan ko ng 21 days. Imagine, no? Nagpasting ng 21 days. After 21 days, naglakad na yung aking biyenang babae. Tingnan niyo po, kung hindi totoo, ang fasting, kung hindi totoo, maminamahal, na talagang, kung hindi siya nakikinig, ibubuwal siya sa ilang. Amen? Ano ba yung masagasaan ka 32-wheelers, atrasan ka pa? Gaano kabait ang mahal na Panginoon? Kung hindi sa prayer ng kanyang anak, ng kanyang manugang, kung hindi ng prayer, mamilaw nating mahal na pastor, hindi sana siya masalba.
pero ganun pa rin ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Minsan, kapag kayo'y paalalahanan, kapag kayo'y sinasabihan, makinig kayo dahil hindi para sa aming kabutihan, kundi para sa kabutihan ng lahat. Para sa inyong kabutihan ang aming ginagawa. Dahil ganun na lamang aming pagmamahal sa inyo. Ganun na lamang aming talagang pag-aaruga sa inyong mga kaluluwa na ayaw naming mapapahamak. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, ang sabi ng Matthew, chapter 15, verse 8, maminamahal, ang lahing ito, ang lahi daw natin, sabi ng banal na kasulatan, hindi ako ang nagsabi na, ang lahi daw ito, ang nagsabi, maminamahal, na napakalapit nila sa Diyos, tumatawag sa Diyos, pero ang kanilang puso ay napakalayo sa mahal na Panginoon. Ang Biblia mismo nagsabi, pakibasa. Matthew chapter 15 verse 8. Malapit na tayo magtapos. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Mateo, Kapitulo 15, talata po ay 8. Ganito po nasasabi, ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanilang mga labi, dadapot ang kanilang puso ay malayo sa akin. Tingnan niyo po. Di po ba totoo ito? Di po ba? Ang bayang ito ay akala mo talagang makadiyos. Akala natin maminamahal, hindi tayo makapalong ba? Ang tawag niyan, yung kandila kapag kasinisindihan, hinihipan natin yan para mawala yung ilaw. Hindi tayo akala mo hindi tayo makapatay ng ilaw ng kandila. Dahil talagang grabe ang ating pagpapakita. Pero ang sabi ng Biblia, yung atin daong puso ay napakalayo sa mahal na Panginoon. Totoo po ito. Andito nga tayo ngayon. Alam ng Diyos. Sino ang talagang karapat-dapat na narito, na ipinagtrabaho ang kanyang kaligtasan, ayaw niya ng impyerno, gusto niya ng langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Ngayon, kinatatakutan, maminamahal, ang move, ang kilos na ng daigdig na ating ginagalawan. Yung pakipaggera ng Israel, halos lahat na ng mga Muslim countries nagkakaisa na para wasakin sila, na magtitrigger yan. Itong ating kinakaharap ngayon. Gustong girahin ng China ang Taiwan? Gusto nang ibalik ang Taiwan? Ano bang Taiwan at dito sa Pilipinas at yung gusot natin sa West Philippine Sea? Hindi ka pa ba mulat dito? Hindi ka ba matakot dito? Itong mga nangyayaring ito, maminamahal, ay impormasyon ito para ikaw ay talagang wag nang magpaluwag-luwag sa iyong sinturon sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Magpakainit ka na ng lalo-lalo, tudo-tudo. Kinakailangan, mag-iba ka na ng iyong pag-iisip. Ang pag-iisip mo ay hindi na sa mundong ito, kung hindi doon sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Huwag ka nang mag-isip sa mga bagay na narito sa mundo. Sabi ng Kolosas 2. Amen. 2:3. Sabi po, minamahal, hallelujah, ng huling talata, Roma 12:2-3. Kindly, pakibasa. Kolosas 3:2 yata. Amen. Dito po sa aklat ng Kolosas, ang kabanatay 2, ang talatay 3, na siyang kinatataguan ng lahat ng mga kayamanan ng 3:2 ng Kolosas. Amen. Dito po sa aklat ng Kolosas, ang kabanatay 3, ang talatay 2, ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Amen. Amen. Yung huling, sinabi ko, Roma 12:2-3. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 12, ang talatay 2 hanggang 3. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Sapagkat sinasabi ko, sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay ibinigay, sa bawat tao sa inyo, na huwag mag-isip sa kanyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip na may kahinahunan ayon sa kasukatan ng pananampalataya na ibinahagi ng Diyos sa bawat isa. Palakpakan Amen. po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ilagak daw natin ang ating pag-iisip doon sa kalangitan. Huwag sa mga bagay na nandito sa sanlibutan. Mag-iba daw tayo ng ating pag-iisip. Amen. Amen. Pakamahalin mo, yun ang ngasiwa sa iyo. Pakamahalin mo yung kapwa mang-aawit, kapwa manunugtog. Magtutulungan kayo, anumang problema ang inyong kinakaharap. Amen.
Magtulungan tayo, anumang ating kabigatan. Amen. Amen. Dahil ayaw ng Diyos na tayo ibuwal sa ilang. Amen. Amen. Naglagablab na ang init ng impyerno at ang mundong ito'y magiging impyerno kung hindi ka magpakainit sa iyong paglilingkod sa mahal na Panginoon. Imulat mo ang iyong mga mata. Kumapit ka sa iyong pananampalataya. Huwag ka nang bumitaw. Manatili ka na. Huwag mo nang pababayaan ang iyong sarili. Tunay, nandito ka sa katotohanan ng mga katotohanan. Walang mawawala sa iyo kung mananatili ka. Huwag ka nang umalis. Nandito ka sa katotohanan ng mga katotohanan. Totoong propeta ang nangangasiwa dito. May mga manggagawa na dumadalangin sa iyo araw at gabi. May mga nagmamahal sa iyo ng mga manggagawa. Ang mga beloved children nating beloved parents in the Lord, araw-araw dumadaing sa mahal na Panginoon. Saan mang dako ang mga Pilipino na mga bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, kasama sa paglilingkod sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ikaw ay katulad ng inahin maminamahal na palaging nandiyan, kinukublihan ng ating mahal na Panginoon. Ikaw ay palaging binabantayan ng ating mahal na Panginoon, iniingatan ng ating mahal na Panginoon. Kaya, kung ibig mo na manatili, huwag ka nang umalis. Ipagpatuloy mo ang iyong pananampalataya at paglilingkod sa mahal na Panginoon. Lahat, we have everything to gain and nothing to lose. Lahat ay pakinabang. At ang sabi ng Biblia, for to me to live is Christ and to die is gain. Kung tayo man ay kukunin ng mahal na Panginoon, hallelujah, nasa piling na tayo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pero hindi tayo sa kukunin ng mahal na Panginoon. Kukunin tayo, haliangat tayo sa alapaap. The rapture of the church, the snatching of the saints. Tayo po'y kukuning buhay para na magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Purihin ang ating mahal na Panginoon habang tayo po'y tumayo. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sino ba ako, O Diyos? Ako ba'y nasasama upang kilalanin mo? Sino ba ako, O Diyos? At ako'y inukit mo, binigyan halaga. Dahil ba ako'y ako, Diyos, ipaliwanag mo o ang buhay kong ito ay para lang sa iyo. Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na. At parang isang alon, biglang nawawala. Dinggit, ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin. Dahil ang buhay ko ito sa iyo. Sino ba ako, O Diyos, na sa kadakilan mo'y hinanap mong lubos? Ano ba ako sa Diyos? At ako'y pinasaya sa buhay kong ito. Dahil ba ako'y ako, Diyos, ipaliwanag mo kung ang buhay kong ito ay para lang sa iyo. Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na. At parang isang alon, biglang nawawala. Dinggit, ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin. Dahil ang buhay kong ito sa iyo.
upang kilalanin mo. Sino ba po, O Diyos, at ako iyong bigyang halaga? Dahil ba ako'y ako, Diyos ipaliwanag mo, o ang buhay kong ito ay para lang sa'yo. Ako'y isang muling halaman, ngayon buhay, bukas wala na, at parang isang alon biglang nawawala. Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupuri, dahil ang buhay kong ito sa iyo. Purihin natin, mahal na Jesus, paminamahal. Bago ka tumalikod, bago ka umalis, bago tayo maminamahal, magdesisyon, think a million times. Tama ba ang ginagawa mo? Tama ba ang ginagawa natin? Gusto ba natin na isa tayo sa ibubuwal sa ilang? Samantalang pinagsasakripisyuhan na tayo ng ating malapit sa krus ng Kalbaryo. Dinala niya ang napakabigat na krus. Mga kasalanan mo, mga kasalanan ko, mga kasalanan natin. Tinapos niya na yan. Nung siya'y sumigaw, it is finished. Sino tayo upang tumanggali? Makipagtunggali sa ating mahal na Panginoon. Akala natin, kung tayo sumuway, ang ating sinusuway ay si Kuya Buboy lang, si Ate Vines, mga tumatayo sa pulpito, ating mahal na pastor, mga beloved children nila. Hindi natin alam na ang ating sinuway ang mahal na Panginoon. Sino ba kami rito, maminamahal? Kami lamang ay tagapagpangalaga, tagapagpatupad, tagapangasiwa. Huwag mong antayin, ikaw ay mamasuhin na. Hindi na paalala, hindi na palo, mamasuhin ka na. Pagmaso na, ewan ko kung kaya mo pang tiisin at dalhin ang maso na yan. Sino ba tayo sa harapan ng ating mahal na Panginoon? Dahil ba ako'y ako, Diyos ipaliwanag mo, o ang buhay kong ito ay para lang sa'yo. Ako'y isang muting halaman, buhay ngayon, bukas wala na, at parang isang alon biglang nawawala dinggin. Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupuri, dahil ang buhay kong ito sa iyo. Dahil ba uwi ako, Diyos ipaliwanag mo. Hallelujah! Even Jesus! Gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon, paminamahal. Ayaw na tayong mapariwara. Ayaw na tayong mawawala. Ayaw na tayong mapahiwalay sa Kanya. Gaano ka kamahal ang ating mahal na Panginoon na gusto nang manatili ka hanggang sa Kanyang pagbabalik. Ayaw na isa man sa atin malaglag sa kamay ng Diablo. Bagkus tayo lahat ay talagang magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah!
Hallelujah! Give me Lord! Hallelujah! Di alaman, ngayon buhay, bukas wala na. At parang isang biglang nawawala. Hindi langit, Diyos ikaw ay pupurihin, dahil ang buhay kong ito sa iyo. Ang buhay natin, maminamahal, ang sabi ng ating awitin, ay para lamang bula, parang alon, parang hangin, biglang nawawala. Kung ibig mong magmana ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon, manatili ka, manatili tayo. Pahalagahan ang lahat ng pagkatawag sa atin. Di lamang ordinaryong mananampalataya. Sinabihan kayo kanina ng ating mga testimony leader, ang iyong pinapalakpakan dito ay ang ating mahal na Panginoon na hindi kaming tumatayo. Kung nagtaas ka ng kamay, kung nag-hallelujah, praise the Lord ka, ang pinupuri mo yung ating Diyos. Wala tayong ibang pinarangalan dito, kundi ang ating mahal na Panginoon. Siya ang tagapagtapos ng ating pananampalataya. Siyang tutugon sa lahat ng ating mga dalangin. Nalulupaypay ka ngayon, nalalamig ka. Bunga yan ng iyong kagagawan. Kung huwag kang manlamig, dumalo ka ng 3 beses sa isang linggo. Magpuri ka tuwing umaga bago ka magtrabaho. Magpuri ka bago matulog. Manalangin. Kung walang trabaho, walang pasok, pumunta ka rito, mag-ayuno ka. Mag-alay ka ng pasasalamat sa mahal na Panginoon. Yan lang ating gagawin, maminamahal. Walang manlalamig, walang manlulupaypay. Lahat ay panghawakan, panatilihin ang pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Dahil walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Hindi masayang ang ating ginagawa. Kinalulugdan ng mahal na Panginoon lahat ng ating ginagawa. Pagdating ng araw, makita mo ang iyong ginagawa. Matutuwa ang mahal na Panginoon. Sasabihin ng mahal na Panginoon, pumasok ka sa iyong kapahingahan. Ang langit na aking hinanda para sa iyo, malapit na nating kamtin. Habang nakataas ang ating kamay, dumalangin tayo sa ating mahal na Panginoon, lalo-lalo na ipanalangin natin yung ating mga kapatid na naliligaw na ng landas. Sila'y kahabagan pa naman ng Panginoon. Ibalik ang kalamunang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Dakilat mo pagpala namin Diyos sa maraming sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amang banal sa pagkalatang panalangin ng iyong propeta, or dearly beloved Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, their beloved children. Narito kami, nagpapakumbaba sa banal na harapan. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Patawarin mo kami, linisin mo kami sa aming magkarumihan. Ayaw namin, mahal na Panginoon, maibulid sa dagat-dagatang apoy. Ayaw namin, mahal na Panginoon, hallelujah, maitapon doon sa ilang. Gusto namin, manatili kami hanggang sa iyong pagbabalik para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pawiin mo ang mga panlalamig, panlulupaypay na iminamahal iniibig ng mga kapatiran. Ano mga karamdaman mayroon sila, bumabalik na ito. Makahina ang bumabalik. Mahal na Panginoon Jesus, abutin yung pagpalang kamay. Pagalingin mo kalamang karamdaman. Lutasin mo kalamang problema sa pananalapi. Pagpalain mo kalamang trabaho, negosyo, hanap buhay. Pagalingin mo kalamang karamdaman sa pangkalatang panalangin naming mahal na pastor. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Ipatong niyo kanang kamay sa inyong mga ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman. Banggitin, cancer, leukemia, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, lahat ang uri ng mga karamdaman, palalamig, panlulupaypay, cast out, cast out, cast out. Complete healing and deliverance. Di mo kahirapan. Hallelujah. Lord, palaguin mo, manegosyo, hanap buhay, pinagkakitaan na may mga ibig ng mga kapatiran. Pagpalain mo sila sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually. Be spiritually blessed in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name. In Jesus' name. I'm healed. We're healed right now in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa ating mga beloved webcast viewers, beloved brethren na narito, hindi pa nakatanggap, may 4 na reglamento ang kaligtasan. Unay, pananampalataya. Pangalaway,
pagsisisi, pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung matanggap mo itong apat na ito, ikaw ay kandidato na sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi ng 1:12, yaon lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang ang binigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. Kung tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Ang Diyos mo minamahal ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. At ang Jesus Miracle Crusade, maminamahal, ay hindi po ito, hallelujah, relihiyon na makapagligtas sa iyo. Ang Jesus Miracle Crusade ay titulo lamang ng kupunan ng mga mananampalataya ni Kristo na may Espiritu sa puso na sila'y binigyan ng karapatan na maging anak ng Diyos. Kaya hindi po tayo naglilipat ng relihiyon. Kayo po ay tumanggap sa ating malapang habang nakataas ang inyong kanang kamay. Sabihin ninyo, sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, sa ating mga webcast viewers, sa YouTube at Facebook, sumunod kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan. Ako po ay makasalanan. Sa hapong ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoon Jesus, gawin po tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Tulungan mo akong magbago at dalhin mo ko dito sa buong katotohanan, makadalaw ko sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo ko sa aking mga mahal sa buhay. Tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo sila. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Huwag silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus ang iniyang lahat. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At kayong nakatanggap na sa ating mahal na Panginoon, hanapin niyo yung gawain natin sa buong Luzon, Visayas, Mindanao, buong Pilipinas, mayroong gawain ng Jesus Miracle Crusade, buong mundo, 48 countries sa buong mundo, mayroong Jesus Miracle Crusade. Hanapin ninyo, yan ang nasa buong katotohanan para kayo'y makasamba sa ating mahal na Panginoon. At habang tayo po dito sa ating mga kapatid sa ating bahay sambahan, taas natin dalawang kamay, tanda ng ating pasasalamat sa ating malapang. Tumalon tayo, sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat. Jump 3 times, with all your heart, with all your strength, with all your might, buong puso, at tanggapin na ninyo ang katugunan ng iyong dalangin sa pangalan ni Jesus. Ibibigay ng malapay. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to you. Great worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. At maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Sa ating pong napag-aralan, naway marami kayong natutunan. At manatili lamang kayong maminamahal, magpatuloy sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Talagang sabi ng ating mahal na butihing ibanghelista, kagalang-galang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, we have everything to gain and nothing to lose. Amen? Lahat ay pakinabang, walang lugi. Amen? Narito po ang ating beloved elder, Brother Alvin, para sa ating mga announcement. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. God be po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapay Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir, after ng closing prayer, mayroon pong practice. Praise the Lord. May practice po tayo, mga minamahal. Amen. 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Dito po sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, 157 po, mga minamahal. Amen. Tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship. Kaya ang gawain po ay magsisimula 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 po ng hapon, mga minamahal. At tuloy-tuloy pa rin po yung ating pong Bible study, mga minamahal, sa lugar po ng Barangay Tibag. Amen.
Bakuyag Residence po, mga minamahal. Araw po yun ng Martes, amen, alas 3 hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso ating idahan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program. Meron po tayong counseling. Sa nais magpa-counsel, amen, lumapit lamang po tayo sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, o kaya sa ating pong beloved Ate Vincier, mga minamahal. Amen. At manood po tayo ng ating pong programa, PTV 8, mga minamahal. Araw po yan ng Sabado. Amen. Alas 10:30 ng gabi hanggang hating gabi po yan, mga minamahal. Ating pong dearly beloved parents in the Lord ang nangaral po, mga minamahal. Amen. Talagang marirevive tayo, mga minamahal. Amen. Very anointed, mga minamahal. Amen. Talagang nakakadagdag, mga minamahal, ng ating po mga pananampalataya. Kung ating pananampalataya ay talagang naghihina, tayo ng lulupaypay, mga minamahal. Amen. Manood po tayo ng ating pong programa, mga minamahal. Amen. Ating pong i-share at i-follow ang ating pong Facebook live streaming, mga minamahal. Amen. At mag-subscribe po tayo sa ating pong YouTube channel, mga minamahal. Amen. Ang ating pong Facebook page and YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Amen. At i-follow up po natin yung ating pong mga minamahal, mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Amen. Puntahan po natin sila sa kanilang mga tahanan. Amen. Hindi pa po tapos yung ating pong paghahayo, mga minamahal. Amen. Maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. Hindi lang sa tuwing darating yung anniversary, doon lang tayo po may panahong maghayo, mga minamahal. Everyday yan, mga minamahal. Amen. Basta't may pagkakataon tayo, mga minamahal. Amen. Saan man tayo pumunta, tayo po ay mag-share. I-share natin yung kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ibinigay sa ating walang bayad, ibigay din naman natin, mga minamahal. Ibahagi po natin, walang bayad po, mga minamahal. Amen? At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, gusto nating makatiyak, amen, ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, wag na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Seryosong bagay po ito, mga minamahal. Amen? Sapagkat salvation is the greatest matter of importance, mga minamahal. Amen? Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Gusto nating makatiyak, mga minamahal. Amen? Dumalo tayo, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Puntahan din po natin, daluhan din po natin yung ating pong Bible study, mga minamahal. Amen? Hindi po ito gawain ng tao, mga minamahal. Ito po ay Bible study ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Kung marami tayong oras para sa gawain ng malapay noon. Marami tayong oras sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? More praising, more blessing po, mga minamahal. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo na po. Ang lahat na po ay hinihiling na tumayo at tayo na po ay magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Ating pong ibinibigay ang mga pagkakataon sa ating pong beloved preacher, ating pong beloved brother Rogelio Bagtong, upang tayo pangunahan sa closing prayer. Praise the Lord.
Thank